pinakamamahal na Panginoong Yesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen? Atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina si Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer, at sa kanila pong beloved daughter, beloved ating vice dear, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, amen, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang pagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng linggo, mga minamahal, amen, ating pong Sunday General Worship at ating din pong Holy Supper. Amen. At tayo pinagpalan ng ating dakilang Diyos sapagkat hindi malapit ang minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos. Tayo po ay patuloy na binibigyan, amen, ng dakilang pribileyo, kalayaan, na ating siyang patuloy na mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Amen. Kaya dito po, mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, Kabanata 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong magandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, kabanata po ay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Sinasabi ng ating binasa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, isang mabuting bagay, amen, ang magpasalamat. Ang magpasalamat sa dakilang Diyos, ito po, mga minamahal, ay kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ito'y kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa tinawag, pinili, hinirang ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga ketong nilinis, mga pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, bulag nakakita, mga pilay pinalakad ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Maging yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na dati-rati tayo, mga minamahal, amen, ay punong-puno ng mga bisyo. Amen? Talamak sa pag-inom ng alak, sa paninigarilyo, sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot, mga minamahal, sa mga marijuana, mga minamahal, ang iba sa ating magnanakaw, ang iba'y kumikitil ng buhay, mga minamahal. Subalit dahil sa habag, pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, tayong lahat ay pinagpala niya, mga minamahal, amen. Kaya't anong ating maigaganti, mga minamahal? Anong ating maigaganti sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon? Yung ating binasa, sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bilang pasasalamat natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, dadalo tayo every Wednesday, Friday, and Sunday na sinasabi ng ating mahal na Panginoon na huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal, lalo na nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo magpupuri, mga minamahal, kasama ito sa ating pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat po ng Salmo, kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Lagi tayong may pag-aawitan. Laging may pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't sa ating pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, napakalaga
mga minamahal. Amen? Na tayo makasama pa sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't kailangan, mga minamahal, sa mga anak ng Diyos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maaga. Amen? Maaga. Na tayo dapat ang maghintay sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kailangan wag nating paghintayin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo mismo na kanyang pinagpala, mga minamahal, tayo ang dapat maghintay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sinasabi na ating binasa, magkaingay kayo na may kagalakan. Amen? Kaya merong mga instrumento na ginagamit. Amen? Kaya meron tayong mga kamay. Ipapalakpak natin yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Meron tayong mga paa. Amen? Meron tayong katawan. Iindak natin. Sasayaw tayo ng makalangit na sayaw sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At meron tayong mga bibig na ating pong gagamitin sa pag-aawitan, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa pagpupuri, ito po'y may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal. Tulad ng isang puno, kapag ito'y nagpuri, nauhulog yung mga tuyong dahon at mga tuyong sanga, mga minamahal. Amen? Kaya kung tayo magpupuri, mga minamahal, na may kasayahan, may kagalakan sa ating puso, mga minamahal. Amen? Kung anuman, ang anumang problema na ating dinadala, mga karamdaman na meron tayo, mga pagsubok na ating kinakaharap, gaano man yan kabigat, mga minamahal. Amen. Kung tayo magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, lahat ng ating mga problema, lahat ng mga pagsubok, lahat ng karamdaman, matutulad doon sa tuyong dahon at tuyong sanga na nahuhulog sa puno kapag ito ay magpupuri, mga minamahal. Amen? Kaya bago tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, ang lahat po ay inihiling na tumayo o kaya po ay lumuhod. Itaas po natin ang ating mga kamay at ipikit ang mga mata. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Through the earth, prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, Malapenoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, Malapenoon, sa dakilang pagkakataon, prebeleyo, na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, Malapenoon. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, Malapenoon. Anumang nasambit ng aming mga labi na isip, mga nagawa na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa aming pong mga kainaan, namin pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na pong iyong bang lingkod. Kami iyong pong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapenoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain. Langisan mo po ang mga congregational singing, Malapenoon, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, mga beloved assist. Langisan mo po ang mga magte-testify. Langisan mo po ang mga beloved testimony leader. Langisan mo po, Malapenoon, ang mga kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist sa magpapatotoo. I-guide mo po ang bawat isa, Malapenoon. Langisan mo po, Malapenoon, ang mga espesyal na papuring awitin na iaalay ng mga pinagpalang mga awit, Malapenoon. Langisan mo po ang kupunan, hallelujah, ng beloved Children's Choir, beloved Adults Choir, beloved Youth and Singles Choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Langisan mo po, Malapenoon, hallelujah, ang aming pong isasagawang banal na hapunan sa araw na ito, Malapenoon, hallelujah. Langisan mo po, Malapenoon, hallelujah, ang mag-exalt ng giving, Malapenoon, hallelujah. Langisan mo po, Malapenoon, hallelujah, ang mag-exalt ng giving na pagpalain mo po yung matatapat na mga anak. Ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapala sa bawat isa, Malapenoon. Physically, materially, spiritual blessed, Malapenoon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga ral sa araw na ito na magdadala ng mensahe, na magsilbing pagkain ng amin nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, Malapenoon. Buksan na aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, Malapenoon. Patuloy kami nagsusumamo
sumamo malapinoon, hallelujah, na patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya malapinoon, hallelujah. Ingatan mo po malapinoon aming mga minamahal mga kapatiran sa kanilang paglalakbay sa mga oras na ito, patungo sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, ingatan mo po sila malapinoon, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all
let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. You laid your hand, mighty Lord, on the race. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea born the clouds. You give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the race. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Oh, hearken unto the voice of my cry, my King and my God.
Blessed be the name of the Lord from this night forth and forevermore. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't there. Ooh, I pulled a lot of friends of mine. They thought I had a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hallelujah. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and dead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hiningan ang buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumaganti. Kapag ako'y nagkamali, handa Niyang patawarin. Kung kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwati, ang puso ko'y bumibintig. O kay Jesus umiibig, kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan mo, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran. Pag ikaw ay magkaroon, buhay na walang hanggan. Kung kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig ang
Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the word of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and take the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord, hallelujah. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. With the twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. With the twinkling of an eye, we'll be gone. There's a whole lot of people going home. Ang buting ilaw ko, pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Ang buting ilaw ko, pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. O tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng bundok na pagkadilim. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy.
now. Everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now. Since Jesus changed my mind. Oh hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. The blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. Will cry Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He is the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is he. Who will cry Jesus, my Lord and my God. Oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. Will cry Jesus, my Lord and my God. Amen. Hallelujah. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He is the great I am, the truth, the way. God's fullness lives in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is he. Will cry Jesus, my Lord and my God. I search for him, and I know not what I'm searching for. I long for him, and I know not what I'm looking for. Well, I found Jesus, and I know that I could search no more than fill my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching over, looking around, find something worth living for. I found Jesus and there's no doubt about it. He's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I found me satisfied. No lasting joy could I find. When I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching over, looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. He's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I tried can be satisfied. No lasting joy could I find. Well, I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching over, looking around, find something worth living for. Well, I found Jesus.
everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. He took my sin, and know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down, amen, hallelujah, to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sin, and oh I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And I will give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Let to be in God's service, amen, hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Amen, hallelujah. Glad to be in that service. Glad to be in that service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, hallelujah. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako ay naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah. Handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo.
the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountains of the land, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Heaven rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountains of the land, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it on the city street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaim it on the city street. Singing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. All peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaim it on the city street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered round from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost did pour out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it blew on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. To when the Lord is going with the word today, and the promise to it said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too, to open up your heart and let the wind go free. You'll never, never be the same again. And the wind that blew up Pentecost is blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. O kay sarap humawin, awiting makalangit. Puso mo'y umihindak sa tuwa, kagalan, higaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit,
Nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, hinigayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Amen, hallelujah! O kay sarap pumawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umihindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Sabi ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, ibig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay, upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Amen. Hallelujah! Purihin at sambahin siyang kamay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin
siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Ukay lapit ng mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa iyong makapiling, sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo, naroon siya, o liwanag niyang taglaw. Siya'y sisikat magpakailanman, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Ukay lapit ng mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa iyong makapiling, sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Amen, hallelujah. Masdan mo at naroon siya, o liwanag ng taglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Unto Him and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and to it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise.
be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and to it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus, thank you, Jesus, thank you, that is Jesus, thank you, Jesus, thank you, that is Jesus, thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ King. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited, go tell everybody that Jesus Christ King. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't drink nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't drink nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa taliw ng alpatira, sa pagtunog ng tamborin ng hallelujah, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa taliw ng alpatira, sa pagtunog ng tamborin ng hallelujah, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas na taglay.
purihin sa tunog ng trompeta, awit ang sasaliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambor. Amen, hallelujah! Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Si Jesus pinag-ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah! For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. In the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us love and praise the Lord. Oh, let us love and praise the Lord. Oh, let us love and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's all right.
I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside. Bumping up inside, it's all over me, and it's bumping up inside. My Jesus is bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His soul. Hallelujah. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Hesus pa lamang. Amen? Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga joyful songs. Atin na pong binibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Dumundon. Amen. Purihan ng Diyos. God bless you, beloved elder, Father Alvin Reyes, sa pangunguna po sa ating mga masayang awitin, ang joyful song. Purihan natin dakilang Diyos. At tayo po ay dadako po sa susunod na bahagi ng ating pong pagpupuri muli sa ating dakilang Diyos. Tayo pong lahat ay sama-sama pong manalangin upang tayo po ay pagpalit gabayan ng ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Dakilan mapagpalang Ama Diyos na sa langit, ang malaming banal, mahal na Panginoong Jesucristo, Diyos. Salamat, mahal na Panginoon, sa unang bahagi, mahal na Panginoon, aming pong makalangit na pagpupuri sa iyo, Diyos. Hallelujah, ang joyful na awitin, O Diyos, mahal na Panginoon. O Diyos, narito po kami, mahal na Panginoon, sa muling bahagi, mahal na Panginoon, kung saan kami po, O Diyos, ay muling magpupuri, mahal na Panginoon, sa pamamagitan ng aming papuri mong awitin, O Diyos, ang mga solemn song, O Diyos, mahal na Panginoon. Yung abang lingkod, O Diyos, hallelujah. Gamitin mong instrumento, mahal na Panginoon, hallelujah, ng mga kalamit mong awitin, O Diyos, ang bawat sa amin, mahal na Panginoon. Kahabagan mo po, kami po'y tumutulog, O Diyos, sa tunong biya sa kalangitan namang banal, patawarin mo po ang bawat sa amin. Sa mo kami, O Diyos, na sumpungan sa aming mga kahinaan, O Diyos.
Ang gabay mo nawa at patnubay, mahal na Panginoon, yung pagpala mong kaway, O Diyos, ay muli mo pong ipaabot sa amin, mahal na Panginoon. Ipadama mo po ang bawat banal na presensya, mahal na Panginoon, sa bawat sa amin, mahal na Panginoon. Ipadama mo po sa amin ang dakila mong pag-ibig na wagas, mahal na Panginoon, upang bawat sa amin, mahal na Panginoon, makatangkad ng pagpapala at biyaya nagmumula sa iyo, O Diyos, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, sa nalalabing pang bahagi ng iba na gawain, mahal na Panginoon, pagpalain mo po ang aming mga kapatid, mahal na Panginoon, patungo, O Diyos, sa iba na gawain, manapangingatan mo po sila at parting mo sila mawalhati. Ang iyong banalagawang sa iba't ibang dako, Panginoon, pagpalain mo sa araw na ito, Panginoon. Alis umaamin ka, O Diyos, sa buong maghapong ito, Panginoon. At sa aming mga papuring awitin, O Diyos, nawa makabok sa tuloy biyaya sa kalangitan. To the earned prayers, Panginoon, ang beloved evangelist, Pastor Listad Almeida, aming sinasalat din mo mga hadlang. Di mo sa hindrances, in the name of Jesus. In the name of Jesus, we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan at nalulong sa iyong kalayawan. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan at nalulong sa iyong kalayawan sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, lininis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ikaw ay napayo, ay di pinarat sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Hallelujah, hallelujah. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan at nalulong sa layawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang
upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos. Kay buti mo ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos. Kay buti mo ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Ang langit ay kanyang kusang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa iyo. Nang makamtan mo ang kaligtasan, ang langit ay kanyang kusang nilisan. Puring ka malapit. Sa krus tinanggap ang kamatayan, nang makapal sa'yo, nang makamtan mo ang kaligtasan, ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Puring ka malapay na halwi. Di niya kailangan ang handog mong yaman, mga dalangin mong walang laman. Ang nais niya, ang buhay mo'y lubusang ilan. Ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Ang inalay ng ating Diyos ay buhay. For to me to live is Christ, and to die is gain. I have found that
in this wide world. There are many great people, but I saw that in their lives they are hopeless in their soul. So then Christ bids me to go to preach the gospel to the nation and to teach them to the way, to the truth, the light, the door. Although the heat of the sunshine, hallelujah, hallelujah, and cold of the wind with the rain, although the tears spill from my eyes, I must go to do His will, to the other people's life, hallelujah, hallelujah. But I myself shall remain, for to me to live is Christ, and to die is gain. In these hard days of this lifetime, to fulfill the great commission, but I know that in this labor I can reap so many souls, hallelujah, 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 and the spirit work of Jesus. There are many great temptations, hallelujah, but I'll never be discouraged. I just praise Him with my soul. Although the heat of the sunshine, purihin ka malapangin, hallelujah, and cold of the wind with the rain, although the tears spill from my eyes, I must go to do His will, to the other may backslide, hallelujah, but I myself shall remain, hallelujah. For to me to live is Christ, and to die is gain. Although the heat of the sunshine and cold of the wind with the rain, although the tears burn my eyes, I must go to do His will, though the other may backslide, hallelujah, but I myself shall remain.
For to me to live is Christ. I am kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos, kay gandang alalahanin. Hallelujah, hallelujah. Sa kabutihan ng Diyos, kay gandang alalahanin. Kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin. Purihin ka dakilang Diyos, hallelujah. Sa kabutihan, O Diyos, tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin. Alam mo, puri ka wala, Panginoon. Ang kabutihan ng Diyos, kay gandang alalahanin. Sa kabutihan ng Diyos, puri ikaw dito, hallelujah, kay gandang alalahanin, hallelujah. Sa kabutihan mo, O Diyos, hallelujah, hallelujah. Tinubos niya aking kaluluwa, hallelujah, aking karamdaman, hallelujah, hallelujah, kay gandang alalahanin. Puri ikaw, Diyos, hallelujah. Sa kabutihan ng Diyos, hallelujah, tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling ating karamdaman, kay gandang alalahanin, hallelujah. Sa kabutihan ng Diyos, bisa pa, hallelujah, hallelujah. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos, hallelujah, hallelujah.
kay gandang alalahanin. Hallelujah. Kabutihan ng Diyos, kay gandang alalahanin. Sa kabutihan ng Diyos, tinupos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin. Kabutihan ng Diyos, tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin. Karuhan ng Diyos, ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong bawin, at ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Hallelujah. Ay para sa mga banal. Sa katulad ko na naghahanga, nagsusumikap, nagtitiis, ang panalangin ay papalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong bawin, at ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong awitin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa ako sa'yo'y lumalapit, sa'yo, mahal naming Panginoon. Nagpapasalamat sa iyong pag-iingat. Hallelujah, hallelujah. Sa bawat araw ng aking buhay. Hallelujah, hallelujah. Pag-ibig mo, katapatan. Hallelujah, hallelujah. Ako'y sa'yo'y lumalapit. Hallelujah.
sa iyo, mahal naming Panginoon. Hallelujah. Nagpapasalamat sa iyong pag-iingat. Hallelujah. Pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan ay nagkukulang. Hallelujah, hallelujah. Saan man ako'y kay lagi kong kapiling. Hallelujah. Iniingatan, ginagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang daramdin ay bigay mo rin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahangkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad, hallelujah, hallelujah, na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam mo bang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Saan man ako'y kay lagi kong kapiling, iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang daramdin ay bigay mo rin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising,
Ikaw ay lagi kamasid sa akin, tulad ng isang bata. Ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mahal, nais kong ika'y awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awit ng pasasalamat, ihahandog. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong mayawitan, awit ng pasasalamat, ihahandog ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, ang pasasalamat, ihahandog ang aking buhay. Purihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng panaklan. Ang Diyos ang kanlingan, kagasa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilaan, pasasalamat. Hallelujah, hallelujah. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin awitin. Kadakilan mo sa amin, pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan.
Ikaw ang Diyos na aming kaligtasan. Pag-asa naming kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay ang aming buhay. Ikaw ang Diyos naming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa akin. Sa'yo'y alay na aming buhay. Ikaw ang aming gabay. Awitin kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Hallelujah, hallelujah. Anong problema di niya binigyan ng katugunan? Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah. Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingit sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Kaya't huwag
tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kahit gabundog man ang unang pagsubok, hinarap, inakyat, nagwagi, at pagsapit mo sa patag, nakita ang aninong parang di mo magapin. At sa sarili mo, akala mo ay kaya, hawak mo't gabayang salita. Subalit sa pasanin, kay bigat susuko ka. Sinaulo mong talat ay nasan na? Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanya puso'y ligtas at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Huwag nang magtanong kung bakit nga ba. Landas ng ating Diyos, alamin, hallelujah, papanatag ang damdamin. Tanaw mo ang kanyang layunin, may luha man, tagumpay ay kakamtin. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanyang puso'y ligtas at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanya'y puso'y ligtas at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Muling wala bang hallelujah. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanya'y puso'y ligtas at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanya'y puso'y ligtas at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Naroon siya, pag-asa may mabubuwag. Naroon siya, panatag ay nakasandal. Naroon siya, sinlapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal
minamahal ng may kapal. Naroon siya, pag-asa may nabubuwal. Naroon siya, panatagang nakasandal. Naroon siya, sinlapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Ika'y minamahal ng may kapal. Ika'y minamahal ng may kapal. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with your light. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will behold thy grace. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with your likeness. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will behold thy face. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus love has me, the change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change, been a great, big, wonderful change in my life. Jesus loves me, and Jesus in me, great change. Once I was lost in sin, I had no peace within. To save my weary soul, I know not how. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since I saved my soul, it's different now. By His blood I'm home. Oh, Satan tempted me, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. Oh, call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He will wash away your tears. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He will wash away your tears. If you ask about my fortune and would like to hear me fall, and if you're looking for my glory and the things I treasure most, that I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love you, Jesus. I love you, Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus with me.
a day that will be when I finally see the face of my Savior. What a day that will be when I finally see all heaven's glory. When I shall see Him, the King of Kings, of people, His love for me, I will bow before Him, for the church throughout eternity. When I finally see the peace of my Savior, what a day that will be when I finally see all heaven's glory. When I also see the King of Kings to give up His love for me, I will bow before Him, worship and adore Him throughout eternity. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell, but Jesus came to me and He has saved me. Now I am free from the burning hell. It will be a great day, the sons of God are gathered in the beautiful city. Some are coming from the west, some are coming from the west. They'll be coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. My God is real, He is real in my soul. My God is real, He has washed man and made me whole. His love for me is right for gold. My God is real, for I can feel in my heart. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, my Lord. Oh, it's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, it's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord, the praise His holy name. Oh, praise the Lord, the praise His holy name. Oh, praise the Lord, oh, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Oh, let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord.
Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, sing to the power of the Lord come down. Oh, sing to the power of the Lord come down. Lift up your hands and be ashamed. Oh, sing to the power of the Lord come down. Oh, clap to the power of the Lord come down. Oh, clap to the power of the Lord come down. Don't be ashamed. Oh, clap to the power of the Lord come down. Oh, shout to the power of the Lord comes down. Oh, shout to the power of the Lord come down. Lift up your hands, don't be ashamed. Oh, shout to the power of the Lord come down. I got the Holy Ghost and that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and God that is keeping me alive. But Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. Oh, Jesus, bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit loving and that's alright. I feel the Spirit loving and that's alright. I feel the Spirit loving and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. And that's alright, alright. Oh, there is for now. And no condemnation, there is for now. And no condemnation, there is for now. And no condemnation, and no condemnation in my heart. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, this is the day. Oh, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Oh, we will rejoice. Oh, we will rejoice and be glad in. And be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day. Oh, this is the day that the Lord has made. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we are a victory. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a world of love is no life at all. I know it's that Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy the Jesus within. It makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in the morning. Living for Jesus my King. Try the pathway for victory. Try the pathway today. If you give, you're still rejoicing as we travel on life's way. Oh, let the dance move out and let the beat move in. And let the song ring out and let the joy begin. For without your dance, you are sure to win. Try the pathway today. Oh, bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. And all that is within. Bless His holy name.
Oh, bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. And all that is within me, praise His holy name. Amen! Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas sa ating dakilang Diyos. Hallelujah! Salamat sa ating mahal na Panginoong Sos na tapos nating pagpupuri sa Kanya sa ating makarak inawitin ng joyful na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ko, dadala ko po sa mga susunod na bahagi po ng ating pumbalagawain. Tayo po magkakaroon po ng Sunday School, mga minamahal ko, at hihanda po natin mga minamahal ang ating mga banal na kasalatan at binibigyan po natin ang kahalagan ng kasalita natin pinakamamahal na Panginoon at magbibigay ng mensahe mga minamahal ang ating pong Sunday School. Maraming mahal ko, ako tinatawagan ang beloved preacher, beloved brother Jovin Pereira po sa pagdadala po ng ating Sunday School sa araw na ito. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo muna tumayo mga minamahal. Tayo muna tumayo. At tayo dumalangin sa ating mahal na Panginoon upang tayo po gabayan sa ating pong gagawin na pag-aaral ng salita ng Diyos, ng ating pong Sunday School. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. Pagkat ay binibigay mo sa amin, kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo malapayon sa buong araw para po. Bawa po lahat sa pandalangin na aming ginagamit, may nabalabangin sa Estrada Almeida, ay pang may namalang manggagawa, humingi kami kapatawaran sa mga pagkakasala sa iyo. Patawarin mo ba sa Panginoon? Huwag mo naman tingnan namin pagkasala ko din puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalay mo kami natin sa pag-aral mga salita, lagi sa mga salita, pati mga lingkod sa ganang akin walang magagawa. Basahan lamang alay kapag ang sarpan. Ngunit gamitin mo daling papapalang espiritual sa mga mga kapatid sa dako ito. Pagpalain mo kami lahat at lahat aming sinasaway sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, lumagawa ng kaaway, lahat ng ginagawa sa kalangitan na para gawin ay kumita ka sa out in the mighty Jesus ka sa out in Jesus mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pumalagpak po tayo sa mga Panginoon. Amen. At tayo na po makaupo mga minamahal at bago po lahat, sa mitulutan ng ating pong beloved Lord and Preacher, ako bubati sa magandang umaga sa ating mga minamahal mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook and YouTube live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating pong ating ginagawa ito, mga minamahal, upang ating pong makilala ng lubusan ang ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents and the Lord. Of course, remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganun po sa ating pong beloved Stand Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo po doon ako mga minamahal sa ating Sunday School, ating buksan ang ating pong mga Biblia sa unang talata, Exodo, ang kabanata ay 23, talata ay 20, italon sa 22 hanggang 23. Amen. To our Bible readers, please. Sa lahat ng aklat ng Exodo, ang kabanata ay 23, talatay 20, italon sa 22 hanggang 23. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabi dito mga minamahal, behold, I send an angel before thee to keep thee in the way and to bring thee into the place which I have prepared. But if thou shalt indeed obey his voice and do all that I speak, then I will be an enemy unto thine enemies, and an adversary unto thine adversaries. For mine angel shall go before thee,
and bring thee in unto the Amorites and the Hittites and the Perizzites and the Canaanites and Hittites and the Jebusites, and I will cut them off. Sa Tagalog, please. Amen. Praise the Lord. Ganito pa pagkasabi, narito aking sinusugo ang isang anghel sa unahan mo upang ingatan ka sa daan at upang dalhin ka sa dakong aking inihanda sa iyo. Verse 22 up to 23. Datapwat kung diringgin mong lubos ang kanyang tinig at gagawin mo ang lahat ng aking sanasalita, ay magiging kaaway nga ako ng iyong mga kaaway, kaalit ng iyong mga kaalit. Sa 23, sapagkat ang aking anghel ay magpapauna sa iyo at dadalhin ka sa Amoreo at sa Heteo at sa Perizeo at sa Cananeo at sa Heveo at sa Jebuseo at aking lilipulin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong ituloy yung ating pong pinag-aralan ng overnight. Lahat po nang nag-overnight, sumigaw ng praise the Lord. Sabi doon sa ating pinag-aralan, mga minamahal, yung ating pong boredom. Kapag tayo po ay inatake ng boredom, mga minamahal, o yung pagkainip sa paglilingkod sa Diyos, talagang makakaproblema tayo. At bilang pagpapatuloy, ating pamamagatan ng ating pong pag-aaralan ngayon, realizing the truth, the need to serve in a blaze. Ibig sabihin, mga minamahal, malaman natin ang katotohanan sa ating paglilingkod at masigurado natin na ang ating paglilingkod ay mayroong kainitan. Amen? Sapagkat alam po ninyo mga minamahal, marami pong mga Kristiyano ang playing like a victim sa buhay. Akala natin mga minamahal, kapag dumarating ay aping-api sa ibabaw ng mundo dahil sinasabi, ay pinipersecute ako. Ay inaapi ako ng kapitbahay ko. Inaaway ako ng aking mga kamag-anak. Talagang aping-api tayo mga minamahal. But, tandaan po niyo mga minamahal ang salita ng mahal na Panginoon. Ang sabi niya, if thou shall indeed obey His voice and do all that I speak, then I will be an enemy unto thine enemies. Kung gagawin mo ang lahat ng aking iniutos sa iyo at iyong susundin ang aking mga sinasabing dapat mong gawin, sino mang aaway sa iyo, ay ako ang kanilang magiging kaaway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Ang tanong mga minamahal, siguraduhin natin, kaya realizing the truth, ang tawag mga minamahal. Bakit? Siguraduhin natin na tayo talaga yung anak ng Diyos na inaapi at hindi tayo yung nang-aapi. Amen. Alam po niyo mga minamahal, sa buhay ng Kristiyano, kung minsan ay talagang, kung titignan natin dito sa ating basahin, Lucas, ang kabanata ay 10, talatay 38 hanggang 42. Kindly, from the book of Luke, chapter 10, verses 38 up to 42. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng San Lucas, Kapitulo 10, ang talata po ay 38 hanggang 42. Amen. Sabi, sa pagyaon nga nila sa kanilang lakad, ay pumasok siya sa isang nayon at isang babaeng nagngangalang Marta ay tinanggap siya sa kanyang bahay. At siya ay may isang kapatid na tinatawag na Maria at naupo rin naman sa mga paanan ng Panginoon at pinakinggan ang kanyang salita. Ngunit si Marta ay naliligalig sa mga maraming paglilingkod. At siya'y lumapit sa kanya at sinabi, Panginoon, wala bagang anuman sa iyo na pabayaan ako sa ng aking kapatid na babae na maglingkod na mag-isa? Iutos mo sa kanya na ako'y tulungan niya. Dadapot sumagot ang Panginoon at sinabi sa kanya, Marta, Marta, naliligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. Dadapot
Isang bagay ang kinakailangan sapagkat pinili ni Maria ang magaling na bahagi, hindi aalisin sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito yung sinasabi ko mga minamahal, na akala natin tayo yung inaapi, tayo yung victim. Si Marta, mga minamahal, amen, ay talagang naglilingkod ng todo. Gumagawa siya ng tinatawag natin na kung sa, ngayon terminology natin ay ito yung mga, di ba, yung daily yung ginagawa natin, yung menial duties. Amen? Talagang trabaho ng trabaho. Si Maria na kanyang kapatid ay nandun lang sa paanan ng mahal na Panginoon at nakikinig. Lahat na nakikinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Mas mahalaga pala yan, mga minamahal. Amen? So nakikinig sa salita ng mahal na Panginoon. Ito nagsumbong na. Di ba sabi ko sa inyo, pwede ka magsumbong sa Diyos, di ba? Pag piling mo, inaapi ka. Sabi ni Marta, Panginoon, hindi mo pa sasabihan yung kapatid ko, tinan mo, pagod na pagod ako, siya nakaupo lang diyan. So akala ni Marta, mga minamahal, siya yung inaapi. Siya yung tama yung ginagawa. Amen? Playing victim siya. Kaya ang lakas ng loob niya magsumbong sa mahal na Panginoon. Pero anong sabi ng ating mahal na Panginoon? Marta, Marta, pinili mo mga bagay na o hindi mahalaga. Nag-aburido ka sa maraming bagay. Pero pinili ni Maria ang higit sa lahat na bagay dito tatanggalin sa kanya. Amen? So tingnan mo talaga kapag ikaw ay talagang akala mo'y nakikipag, di ba, kausap sa kapitbahay mo na kapag madaling araw ay ang malakas ka magpatugtog kaya ka binabato. Dapat lahat may kaayusan, mga minamahal. Amen? Alas 2, siyempre, mainit ka ng todo. Binabato ka ngayon. Sasabihin mo sa mahal na Panginoon, yung kapitbahay ko, binabato ko. Pero hindi mo inisip na it's their private na talagang katulugan niya. Hindi na maintindihan yung ginagawa mo, mga minamahal. So, akala natin, naapi tayo. Pero dapat ilagay natin sa realidad. Yung bang ginagawa din ba natin ay karapat-dapat maging pagpapala tayo sa ating mga kapwa. Maging pagpapala tayo sa ating mahal na kapatid. Maging pagpapala ba tayo sa ating member of the family. Dahil kung hindi, mga minamahal, wala kang ginawa kundi todo lang ng todo. Diyan tayo napapahamak, mga minamahal, na asakal natin playing a victim tayo. Amen? Hindi tayo pakikinggan ng Diyos. Tayo kasi yung adversary. Tayo yung enemy. Tayo yung gumagawa ng mali. Sinusundan tayo at iningatan lang tayo ng Diyos kapag ang sabi niya, if you will obey my voice and follow what I speak. Sabi ng unang talatang ating nabasa. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. One reality, I think, mayroon pa mga minamahal. Ang iba ginagamit ang mahal na Panginoon as camouflage. Alam po niyo mga minamahal, pag sinabing camouflage, yung akala mo wala ka pero nandun ka, nagtatago ka sa likod. Amen? Ating basahin muna mga minamahal dito sa Kalatang Lucas, Kabanatay 7, talatay 36 hanggang 39, italon sa 44 hanggang 46. Pakibilis lang sapagkat we only got 30 minutes. Amen. Amen. Dito po sa Lucas Kabanatay 7, ang talatay 36. Amen. Hanggang 39. Amen. Praise the Lord. At ipinamanhik sa kanya ng isa sa mga Pariseo na kumain kasalo niya. At siya pumasok sa bahay ng Pariseo at naupo sa dulang. At narito ang isang babaeng makasalanan na nasa bayan. At nang maalaman niyang siya'y nasa dulang ng pagkain sa bahay ng Pariseo, ay nagdala siya ng isang sisidlang alabastro na puno ng ungwento. At nakatayo sa likuran sa kanyang mga paanan na tumatangis, ay pinasimulan niyang dinilig ng mga luha ang kanyang mga paa, at ang mga ito'y kinukuskus ng buhok ng kanyang ulo, at hinahagkan ang kanyang mga paa, at pinapahiran ng ungwento sa 39. Nang makita nga ito ng Fariseo na sa kanya'y nag-anyaya, ay nagsalita sa kanyang sarili na sinasabi, ang taong ito kung siya'y isang propeta, ay nakikilala niya kung sino at kung ano ang babaeng ito na sa kanya'y humihipo na siya'y makasalanan. Talon sa 44 hanggang 46. Amen. At paglingon sa babae ay sinabi niya kay Simon, nakikita mo baga ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay, hindi mo ako binigyan ng tubig na ukol sa aking mga paa.
Datapwat dinilig niya ang aking mga paa ng kanyang mga luha. Amen. At kinuskus ng kanyang buhok. Hindi mo ako binigyan ng halik. Datapwat siya, buhat ng ako'y pumasok ay hindi humihinto ng paghalik sa aking mga paa. Sa 46, hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo. Datapwat pinahiran niya ng ungwento ang aking mga paa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, may Kristiyano, mga minamahal na dahil sa hindi pagbabantay, ay ginagawa nilang scapegoat. Ang sabi nila, ang pagiging Kristiyano, mga minamahal. Sabi nila mga minamahal, akala na pag sila Kristiyano, ay, nakatago ako diyan, di mo ako pwedeng pagbintangan na kumukuha ng mga bagay-bagay na hindi akin dahil ako'y Kristiyano. Nakatago sila sa pagiging Kristiyano. Amen? Ay, hindi mo ako pwedeng pagbintangan na ako nagchichismis dahil ako'y Kristiyano. Dahil all we thought na ang pagiging Kristiyano, mga minamahal o anak ng Diyos, ay hindi gumagawa ng ganung bagay. But actually, kung ginagawa mo yung bagay niyan, yet you cover yourselves for being a Christian, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, you are using Jesus as a camouflage. Amen? Si Simon, mga minamahal, sa totoo lang, hindi mananampalataya sa mahal na Panginoong Isus. Pero that time, ang mahal na Panginoon siya ay sikat na sikat. Kung saan man siya pumunta, gumagawa siya ng maraming mga himala. Kaya ang sino mang puntahan ng ating mahal na Panginoong Isus sa kanyang bahay, sikat kang tao. Kaya ang ginawa niya, mga minamahal, in-invite niya ang mahal na Panginoon. Halika sa aking bahay, doon ka kumain. Noong nandun na siya, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, siyempre dinawmog ng maraming tao. Sikat na sikat si Simon, mga minamahal. Akala niya, mga minamahal, kasama niya si Jesus at talagang very righteous. But deep inside, si Simon, mga minamahal, hindi totoong nananampalataya sa mahal na Panginoong Jesus. Noong ang isang babaeng makasalanan lumapit sa mahal na Panginoon, dala niya ang alabastro na pabango. At kanyang binuusan ng mahal na Panginoon, ang sabi ng si Simon, mga minamahal, kung talagang ang taong itong aking inimbitahan ay totoong propeta, malalaman niyang yung humihipo sa kanya ay isang makasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So akala natin mga minamahal, kapag tayo'y Kristiyano na o kasama ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ay talaga tayo na po'y makakapagtago sa katotohanan. Pero the reality is, ang buhay ng tao, mga minamahal, hindi mo pwedeng itatago yan sapagkat nalalaman yan lahat ng ating mahal na Panginoong Jesus. Kailangan realidad. Ako'y Kristiyanong mainit. Ako'y Kristiyanong talagang grabing paglilingkod. Ready for rapture. Really? Kung totoo yan, mga minamahal, anong ginagawa mo araw-araw? Dahil pagkaharap na natin ang mahal na Panginoon, that will reveal, lalabas ang katotohanan. Dahil yung boredom na pinag-aralan natin ng overnight, yung pagkainip, yun ang isa sa mga sinyalis na hindi ka na maintain ang kainitan sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? So dapat palang Kristiyano maging real sa kanyang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kung in-invite mo mahal na Panginoon sa iyong buhay, sabi nga ng talata mga minamahal, Simon, matagal na akong pumunta sa iyo mula nung pumunta ko sa bahay mo. Sinasabihan mo itong babae na makasalanan, ikaw, pumunta ako sa bahay mo. Ano nang ginawa mo sa akin? Oh? Sabi niya, and he turned to, sabi niya ng verse 44, mga minamahal, said to Simon, seest thou this woman? I entered into thine house, thou givest me no water for my feet, but she had washed my feet with tears. Matagal na ako sa iyo, Simon, pero hindi mo man lang ako inopera ng tubig. Itong babaeng ito na sinasabi mo makasalanan, mula nung pumasok siya, hinuhugasan niya ng kanyang mga luha ang aking mga paa. Di ba? Amen? Sino na ang 10 years dito na naglingkod sa mahal na Panginoon? 10 years, 5 years, 1 year na, 20 years na. Ang tanong ng mahal na Panginoon, ano na ang ginawa mo sa Kanya? Ano nang nai-offer mo sa mahal na Panginoon? Nung pinapasok mo ang mahal na Panginoon sa iyong buhay, what have you offered to Jesus? Ano nang naibigay mo para sa mahal na Panginoon? Baka isa tayong katulad ni Simon, mga minamahal. We are mindful of what others doing, pero hindi natin nakikita yung ating ginagawang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, dapat saliksigin parati natin ang ating buhay. Amen? Ang tingnan natin, mga minamahal, mas sigurado natin
na tayo yung mga tunay na anak ng Diyos at hindi tayo yung kaaway ng Diyos. Tayo yung mga inaapi at hindi yung tayong nag-aapi sa kanila, mga minamahal. Dahil akala natin yung ating ginagawa, mga minamahal. Totoo yun. Sa huling araw, kapag yung mga tao ang feeling nila, yung gagawa sila na masama, akala nila ginagawa nila ito, mga minamahal, para sila gawin nila ito dahil paglilingkod nila sa Diyos. Basahin natin, Juan, ang kabanata 16, Kylie, from the book of John, chapter 16, verses 2 to 3. Lahat po pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Amen. Ganito po ang pagkasabi. Kayo'y palalayasin nila sa mga sinagoga. Oo, dumarating ang oras na ang sino mang pumatay sa inyo ay aakalaing naghahandog siya ng paglilingkod sa Amen. Diyos. At ang mga bagay na ito'y gagawin nila sapagkat hindi nila nakikilala ang Ama ni Apo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag ikaw pala, mga minamahal, ay nangapi na isang taong hindi mo alam na ikaw pala yung may problema, ang sabi ng Biblia, ginagawa mo yan dahil hindi mo kilala ang Diyos na pinaglilingkuran mo. Amen? Tulad doon, mga minamahal, kung si Marta kilala niya ang Diyos na kanya pinaglilingkuran, malalaman niya yung ginawa ni Maria mas maganda kaysa doon sa kanyang ginagawa. Mas mahalaga yung paglilingkod spiritually. Amen? Everything is mahalaga, pero may mas mahalaga kung kilala mo ang Diyos na pinaglilingkuran. Amen? Kung ikaw ay totoong kilala mo ang Diyos na pinaglilingkuran mo, hindi ka magiging katitisuran ng kapitbahay mo. Hindi mo gagawin isang bagay na mapupulaan ang iglesia ng mahal na Panginoon. Gagawin mo isang bagay na instead na sila magalit, magkaroon ng pagkakataon ng sila yung makapakinig ng salita ng mahal na Panginoon dahil sa yung sharing. Dahil kung hindi mo gagawin isang bagay na mabuti, maiinis sila sa iyo. Magiging talk of the town ka. Amen? Amen. Pero kapag ikaw, mga minamahal, ay talagang ginagawa mo ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Pakatandaan po natin, mga minamahal, walang sino man ang mga gagawa ng mga bagay na yan. Hindi kanila itatakwil, hindi kanila pag-uusapan dahil igagalang kanila. Sapagkat nakikita nila sa iyo ang kapurihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong sabi, mga minamahal? Isaiah, kabanatay 60, ang talatay 1 hanggang 2. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. From the book of Isaiah, chapter 60, verses 1 up to 2. Amen. Ganito ang pagkakasabi. Ikaw ay bumangon, sumilang ka, sapagkat ang iyong liwanag ay dumating, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay sumikat sa iyo. Sapagkat narito, tatakpan ng kadiliman ng lupa at ng salimuot na dilim ang babayan. Ngunit ang Panginoon ay sisikat sa iyo at ang kanyang kaluwalhatian ay makikita sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Arise, shine, for thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee. For behold, the darkness shall cover the earth, the gross darkness the people. But the Lord shall arise upon thee, and His glory shall be seen upon thee. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Makikita ng tao ang kapurihan ng Diyos sa bawat kilos ng isang tunay na anak ng Diyos. Hindi pasaway ang anak ng Diyos. Amen. Amen. Ang anak ng Diyos ay hindi kumukuha ng hindi kanya. Amen. Nawala ng bagay na yan. Hindi na, ang anak ng Diyos ay hindi na nagiging ihemplo ng mga bagay na ikasisira ng buhay ng tao. Tayo'y nagiging mga buhay na patotoo na patungkol sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sabi diyan, the glory shall be seen upon thee. So kapag ikaw nga pala tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, ay hindi ka mapupulaan. Dapat ipakita mo kung anong kalooban ng Diyos. Amen. Pero kapag hindi ka nagpapakainit sa paglilingkod, dahil burden ka na mga minamahal, inip ka na, hindi ka na nakikinig sa mga pag-aaral ng salita ng Diyos, kaya hindi mo na natatandaan, gumagawa ka ng mga bagay na mali. At kapag nangyari yan, mga minamahal, kapag ikaw ay inalipusta, huwag mong sabihing inalipusta ka dahil sa mahal na Panginoong Hesus. Inalipusta ka dahil ikaw ay Kristiyano, huwag mong sabihin yan dahil hindi nakikita sa iyo ang kapurihan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat, mga minamahal, kung ikaw ginagawa mo kapurihan ng mahal na Panginoon, ayaw mo maging sagabal sa
pagmamalakaya ng salita ng Diyos, mga minamahal, at nagiging kontributory ka para may tayo ang kingdom ng Diyos, mga minamahal. Yet, nandyan ang pag-uusig, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Kasi kaparte ka doon sa krus ni Kristo. Amen? Amen? Pero sabi niyan, seeing the reality, realizing the realities. Siguraduhin mo na ikaw nga, mga minamahal, ay ang talagang inaapi at hindi ikaw ang nang-aapi. Lahat po ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. And this is the breakthrough, mga minamahal. Kung ikaw yung Kristiyanong anak ng Diyos, sabi nga ng taunang talata, kung ikaw ay aking anak, susundin mo lahat ng aking sinasabi at tinutupad mo't ginagawa ito. Ang lahat ng magiging kaaway mo, umang-aaway sa iyo, ako ang kanilang kaaway, sabi ng mahal na Panginoon. Grabing pag-iingat yan, mga minamahal. Amen? It's an assurance, it's a promise na hindi ka kailanman aapihin ni numan dahil meron kang tagapagtanggol, walang iba ang ating mahal na Panginoong Yesus. Amen? And this is the breakthrough. Kapag ginagawa natin yan, mga minamahal, despite mahirap ang buhay, despite pagod na ka na, yet still, ginagawa mo mag-overnight, dumalo ka ng linggo, dumadalo ka ng Miyerkules, ginagawa mo pagiging Kristiyano, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, dito sa ating basahin ng huling talata, mga minamahal, Genesis, ang kabanatay 12, talatay 1 hanggang 3. Amen. Beloved instrumentalists. Amen. Dito po sa Genesis ang kabanatay 12, ang talatay 1 hanggang 10. Amen. 1 hanggang 3. 1 hanggang 3. Sinabi nga ng Panginoon kay Abraham, umalis ka sa iyong lupain at sa iyong mga kamag-anak at sa bahay ng iyong ama, na ikaw ay lupaing ituturo ko sa iyo. At gagawin kitang isang malaking bansa. Amen. At ikaw ay aking pagpapalain at padadakilain ko ang iyong pangalan. At ikaw ay maging isang kapalaran. Sa 3, at pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo. At susumpain ko ang mga susumpa sa iyo. At pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? So, despite pala ng mga sacrifices na ginagawa mo, na tinitis mo lahat ng bagay at bawat masamang nangyayari sa iyo, ikino-convert mo ito na isang pagpapala, pagkakataon para mapatunayan mo sa Diyos na iyong inaasahan ng Kanyang mga pangako. Ang sabi ng talata, once you have endured all these trials and persecutions na natatanggap mo mula sa ibang mga tao na hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, sabi niya, He will make you great nation. Amen? Just like the promise to Abraham. Abraham, alis ka dyan, pumunta ka sa aking nilalagay. Sumunod si Abraham. Amen? At dahil sa pagsunod niya, ang sabi niya, He will make you, sabi niya, I will make thee a great nation. Gagawin kitang makapangyarihan. Kaya nakita niyo yung ating mga kapatid, dahil nung sila nakakilala, walang-wala, janitor. Amen. Pero nung sila yung naglingkod, mga minamahal, ginawang manager ng mahal na Panginoon. From janitor to manager, sa totoo lang, napakahirap paniwalaan yon. Pero walang imposible sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Dati-dati, mekaniko. Pero ngayon, may-ari na ng malaking shop na nagtitinda ng mga sasakyan. Saan kukunin ang pera na yon? Saan kukunin ang mga halaga na yon? Kung hindi totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Sabi niya, He will be a blessing. Sabi niya, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. Magiging pagpapala ka daw, mga minamahal, sa mga tao. So kapag ikaw ay naging pagpapala sa mga tao, tandaan niyo yan, gustong-gusto kang kausapin ng tao, mga minamahal. Pero kapag ikaw ayaw kang kausapin, pag lumalapit ka, nilalayuan ka, hindi ka pagpapala. Amen? Pero kapag may problema, ang tao lumalapit sa iyo. Pag may isishare ang kagandahan na ginawa ng malapit, lumalapit sa iyo, you are a blessing unto them. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So ibig sabihin, mga minamahal, ang pagbibigay ng blessing sa tao, hindi ibig sabihin puro pera yan. Even yung pagpalakpak mo, even yung pagpupuri mo, even the way you move, things you say, lahat yan ay pagpapala.
some of us, mga minamahal, naligtas dahil lang doon sa kapatid natin na pag magpuri sa Baguio City, lumulundag ng diretsyo mula simula hanggang dulo, matanda na. Grabe yung mga tao mo na, sabi niya, grabe matanda na yan, tanda na pero walang pagod magpuri sa Diyos. Dahil sa ginagawa ng yun, nagiging mainit din ng mga tao nakakakita sa Kanya. Because a person who is the child of God, kapag siya anak ng Diyos, you will become a blessing to others. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga binamahal, to the authentic children of God, get ready for a transfer of provision of blessing. Sa mga tunay na anak ng Diyos, mga bagay na hindi mo alam kung saan nanggagaling mga pinagpaguran ng maraming taong hindi mo kilala na hindi naglilingkod sa Diyos, lalapit yan at ibibigay sa iyo. Maniniwala kayo dyan, mga minamahal? Sila ang yaman-yaman nila, pero hindi sila naglilingkod. Ikaw, mahirap ang buhay mo, pero naglilingkod ka maya-maya. Yan, lalapit at ibibigay sa iyo kung ano mang mayroon sila. Because that is the promise of God. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ng Exodus 12:35-36, and the children of Israel did according to the word of Moses. And they borrowed of the Egyptian jewels and of silver, jewels of gold and raiment. And the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptian, so that they lent unto them such things as they required, and they spoiled the Egyptian. Yung gamit ng mga taong di mo kilala, ibibigay sa iyo. Pagtataka ka, yung kapitbahay mong galit na galit sa iyo. Pero maya-maya, magluluto ng pagkain para lang patunayan niya na ako nagluto nito, hindi ang Diyos mo. Magbibigay sa iyo yung hindi mo kilala. Driver o konduktor, wala kang pamasahe, hindi ka pahihiyain. Sabi, pamasahe, nakaputi ka, wala kang pamasahe. So, sabi, wala po, dadalo ko sa banda na gawain. Sabi ng Kristiyano, sabi ng konduktor, o sige, huwag ka na magbayad. Ito, 100 para may baon ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hindi mo kailangan pag-aksayahan na talagang you exert effort to do things, sapagkat kayang hipuin ng Diyos ang puso ng tao. Amen? Amen? Meron pang mga Kristiyano, mga minamahal, just is this important. May mga Kristiyano na nagmamadali. Ay, daig ng maagap ang masikap. Ginagano nila. Kaya kailangan mabilis tayo, ginagano nila. Sa totoong Kristiyano, mga minamahal, hindi mo kailangan magmadali. Because God has a perfect timing. May tamang perfecto na timing ang mahal na Panginoon. Ating basahin ito, mga minamahal, para na sa ganun, mga minamahal, ay maging isipin natin ito sa ating pag-uwi. Aklat ng Isaiah. Kindly, basahin natin ang talatang ito, mga minamahal. Kung wala, ako na. Isaiah 52:12. Sabi diyan, sapagkat kayo'y hindi magsisilabas na nagmamadali o magsisilabas man kayo na takas. Ibig sabihin, di ba? Kailangan mo magtahimik para hindi ka mahuli. Ha? Sapagkat ang Panginoon ay magpapauna sa inyo at ang Diyos ng Israel ay magiging inyong bantay lingkod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan magmadali. Dadaanan mo lahat na magiging hadlang sa pagpapala na yan. Pero lahat sila tatabi. Bakit? Kasama mo ang mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kaya wala nang oras para tayo antuk-antukin pagdating sa banal na gawain. Wala nang oras para tayo mainip. Dahil lahat ng ginagawa ng mahal na Panginoon, ginagawa niya ito upang tayo maging pagpapala sa lahat ng tao. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. What love the Father has lavished on us, that we should be called His Son and daughters, precious in His sight. Even greater love this world has never seen. When He hung on the tree, oh why would He do such a thing? For
Thank you for loving me. When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Your love is patient and humble and kind. It's greater than all my sin. It always protects and trusts and hopes and will have no end. It's your love that lifted me up from the depths, set my feet on the solid rock, with a firm place to stand. Lord, I always will trust in your loving hand. Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made History, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. to sing your praise. Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made History, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida at ganoon din, hallelujah, sa ating mga mahal na manggawa sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kuya Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Meister. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalabong umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ilubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayong
At habang pong naghahanda po ang ating beloved adults choir, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Para pagkabalutin na kamamahal na Panginoon. Mga minamahal, manatili mo tayo na tayo minamahal at tayo magkasabay sa pagkalangit na awitin na dadalhin po natin beloved choir. Now, beloved brethren, it's all welcome. The Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ikaw pala, Jesus, aking hinahanap sa buhay kong puno ng dusa at hirap. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y lumigaya. Hindi ko na malilimutan pa ang kabutihan mo sa aking pagpapalagay.
Ikaw pala, Jesus, aking hinahanap sa buhay kong puno ng dusa at hirap. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y lumigaya. Hindi ko na malilimutan pa ang kaputihan mo sa akin pagpapala. Ang buhay ko ay kulang pa sa pag-ibig mong dakila.
Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta at tayo'y kukunin niya.
Amen. Praise the Lord. God bless po. Beloved choir members of Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po minamahal ay tuloy-tuloy na po minamahal. At tayo po ay dadako na po na kung saan ito yung paghayag ng mga buhay na patutuo, ng mga pinagpalang anak ng Diyos. Hallelujah. Ito yung mga dating Kristiyano na kung saan, hallelujah, nalabos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon, mahal. Kaya makinig mainam ang ating mga minamahal na bisita, hallelujah, dahil ito sa grabing pagpapala na nagmumula sa lakilang Diyos at minamahal. At tayo tuloy-tuloy na po ating pong pinaganda ang ating mga kapatid sa kanyang pagbabahagi ng kanyang mga buhay na patuto. Ating beloved brother George Bigaong. So na po siya ng ating beloved sister Martha Tamundong. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Mark De La Cruz. Ang pangapat po ang ating beloved sister Jennifer Ferrer. Ang panglima po ang ating beloved brother Marlito Kayabyab. At ang pang-anim po, minamahal ang ating beloved sister Biron Dumondon. At sa hindi na po magtatagal minamahal, atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother George Bigaong. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Unang sa lahat, at pinapapuri, walhati, pagdadakila, at ang ating pagsamba, tanging sa ating pinakatamamahal na Panginoong Jesus Bulan. Amen. Praise the Lord. Pinapabot na kay pagkalang sa ating magulang sa mga Panginoon, sa ating friend din po sa mga hindi malimutan turo at aral na ating beloved Evangelist Estrada Almeida, maging po sa ating mga beloved Assistant Pastor sa Almeida, sa kailan po ang beloved children, ang beloved Almeida children, sa lahat po ng beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved Odon Preacher, sa kanyang beloved daughters, sa ating mga beloved elders, sa kapili po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatid, baguhan po datihan, tayo po'y lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ako po'y labis na nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon to, bagamat Diyo po karapat-dapat subalit minarapat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus upang ako po ay ma-share naman po sa inyo mga minamahal ang pagpapalat, mga biyaya na kinakamtan, magmula nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ministeryong to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, na kung saan mga minamahal, ani sa panaginip nga po mga minamahal, hindi ko po kalain na makapiling ko po kayo mga minamahal, upang ako rin po isa sa maglingkod, upang ako rin po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon po, yung abalingkod mga minamahal ay mula po na ako'y mga bata pa, ako'y pinalaki mga minamahal sa kumbento, na kung saan kapiling ko po yung mga pari, mga minamahal, dahil po ang gusto po na kay mga beloved loved ones doon ang maging pari din po mga minamahal. Subalit mga minamahal, sa aking paglaki, akala ko po tama na po yung aking ginagawa. Subalit mga minamahal, ano po mga minamahal, kapag ka nasibahan, ako po yung banal na tingnan. Subalit pagdating sa labas mga minamahal, typical pa rin po yung aking ginagawa mga minamahal na makasalibot ang mga bagay mga minamahal. At hanggang sa mga minamahal, sa aking paglaki upang magilubos ang pari, ako po napadako ng Pasig City, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, ang iyong balikod ay doon po, natuto po akong mag-inom ng alak. Hindi na po naging manginginom, subalit naging talamak na sa panginginom. Hindi ko na po mapigilan, mga minamahal. Umabot na po sa hanggang hindi na po ako makatulog kapag hindi na po nakakaamoy at nakakatikim ng alak, mga minamahal. Naging problema na po ako ng kapulisan, ng mga aking mga kamag-anak, beloved loved ones, na ako po ng Pasig, mga minamahal, dahil po, maski Pasko't Bagong Taon, mga malaking okasyon, mga minamahal, wala pong ang iyong abalingkod, mga minamahal, wala po ako sa aking tahanan, nandun po ako sa presinto. Lagi po mga minamahal laman ng kulungan, mga minamahal. Subalit mga minamahal, sa mga bagay na yan, hanggang sa ako po ay masyiran, mga minamahal, nang sabi sa akin, dumalo ka Brad sa dako ng Loleta, krusada namin, tiyak babago ka. Alam niyo po mga minamahal, tinawanan ko po lang yon dahil liit po sa kalaban mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ako po pinaka-council na, ako po nilapit sa iba't ibang congregation na kung saan mga minamahal, wala naman po pagbabago mga minamahal. Ang dami ko napuntahan mga minamahal na mga congregation, sekta, domination, subalit wala pa rin pagbabago. Kaya sabi ko sa kapatid niya, sabi ko, pare-pareho lang yan, subalit mga minamahal, sabi niya, huwag kang mag-alala, bubusukin kita. Sabi niya, libre ko na, meron mo libre ko pamasa. Alam niyo po mga minamahal, yun lang po ang aking hinangad. At sa maling salita, dumalo po ako sa dako po ng Loleta, mga minamahal. Linggo po yun,
pagdating ko po sa Luneta, mga minamahal, naabutan ko po yung pagpupuri na kung saan wala po sa akin napunta mga ibang at iba't ibang congregation sa akin nga nagistang relihiyon, mga minamahal, wala po kung nakitang ganung pagpupuri na yung nagtatalunin, nagpapalakpakan, mga minamahal, mamaya-maya pagdating na solemn, nag-iiyakan, mga minamahal. Sabi ko, hindi na po yata tama to ang ginagawa. Alam niyo po, paalis na po sana ako, mga minamahal, subalit parang may humadlang sa akin at sa dami ng tao, parang hindi ko magawang umalis. Hanggang sa mga salita, mga minamahal, ginawa ko lang po, mga minamahal, pinagbastan ko na lang po yung araw, mga minamahal, na papalubog, mga minamahal, sa dako po ulit at hapon po yun. Hanggang umabot, mga minamahal, umawit po ang ating beloved Finest Generation Choir. Nandyan po, mga minamahal, na hindi ko po namalayan, mga minamahal, ng aking kamay, mga minamahal, ang papalubog yung araw, patuloy naman yung aking kamay, pataas na pataas at nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At doon po, mga minamahal, hanggang umabot ng ako po mangaral pong ating beloved evangelist, doon na po, mga minamahal, nagsimula, mga minamahal, na para bang ako'y nababagabag dahil yung aking pinag-aralan doktrina, mga minamahal. Yung aking pagkakatoliko, yung aking pagkakatolicism, mga minamahal, ay parang tinapagtabangan dahil yung aking napag-aralan ng katolicism baliktad po sa pangaral tayo beloved evangelist. Alam niyo po, mga minamahal, gusto kong questionin, gusto kong tumayo, upo po ako, subalit nung inabot po sa akin yung Biblia para sundan ko po yung pangangaral tayo mga pastor, mga minamahal, ay nakita ko po, mga minamahal, na doon ko po nareyas unti-unti, mga minamahal, yung po amin na pag-aralan Catholicism, mga minamahal, iba po pala sa totoong Biblia dahil na-revise na po, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, hanggang sa kapoy patanggapin, doon ko po naramdaman, mga minamahal, na habang papalapit po ako sa ating mga pastor, mga minamahal, na patanggap po kami, takip silim na po yun, parang may masamang amo na lumabas sa aking katawan, parang, mga minamahal, parang hindi ko mawari, mga minamahal, na yung aking naramdam na nakaguluhan na aking pag-iisip, unti-unti, mga minamahal, habang tinatagop ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ni Satan ang buhay ko, mga minamahal, hindi ko po naranasang umiyak, hindi ko po naranasang lumuha, mga minamahal. Kahit masugatan ako noon, hindi po ako umiyak, hindi po ako lumuluha sa tigas na aking puso, mga minamahal. Subalit sa mga oras na yun, nung tanggapin ko ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, patanggapin tayo na ating mga pastor, alam niyo po, mga minamahal, yung lingkod, mga minamahal, naghahalo, mga minamahal, yung sipon sa kaluluwa, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, ay hindi ko po mapigilan na aking pagluha, mahiyaman ako, wala na po akong magagawa, panitulo na aking luha, subalit sa kapalit na yan, sa likod ng pagluha na yan, mga minamahal, doon ko po naramdaman ang kapayapaan, ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako labis sa nagpapasalamat, mga minamahal, hanggang sa oras na mula sa oras na yan, nagranggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Labis ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mula noon hanggang ngayon, yung presensya ng pagmamahal na pinadama natin pinakamamahal na Panginoon, yan po yung aking pinapadama pa rin hanggang ngayon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya, mga minamahal, ako labis sa nagpapasalamat sa patuloy na yung paglilingkod, patuloy na pagdalo sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon sa pangunang pangangaral po natin, mahal na pastor, natin beloved evangelist, mga minamahal. Ako po yan, di nga po ako makatulog pag walang alak, mga minamahal. Balisa po ako matulog, mahal niyo po, mga minamahal. Nandun, mga minamahal, ng mga natin beloved evangelist, sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, dumalo kayo ng overnight. Sigurado ko, hindi pa kayo tapos ang overnight, makakatulog, makakaidlip kayo. Alam niyo po, mga minamahal, itinubukan ko po yan, mga minamahal, sa dako ng Amoranto, mga minamahal. At doon, mga minamahal, dahil nga wala pong alak, hindi po ako nakatulog, mga minamahal. Ako po nagsuway, ako po nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagdating ng Sabado, pumakasok pa ako sa trabaho. Alam niyo po, mga minamahal, pag uwi ko ng hapon ng Sabado, mga minamahal, hindi pa ako naglinis na po ako ng katawan, mga minamahal. At nagpapahinga lang ako sandali. Subalit yung pagpapahinga nila, mga minamahal, hindi ko po namalayan, mga minamahal. Diretso tulog, kinabukasan, para kong pinatulog na bata ng ating pinakamamahal na Panginoon na walang alak. Kaya labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal, dahil yung pag-inom ng alak na yan, hindi ko nga po hiniling, mga minamahal. Ang hangad ko lang magkaroon ng tunay na kapayapaan sa aking puso't isipan. Subalit gaano kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon, dahil yung pag-inom ko ng alak na yan, mga minamahal, yan po inalis na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung dati-dati, mga minamahal, Biyernes pa, Sabado pa lang, wala na ako sa aming tahanan. O, mga minamahal, wala rin kami sa tahanan, mga minamahal, wala rin ako sa aming tahanan ngayon. Biyernes, Sabado, Linggo, wala. Mga minamahal, subalit, nandito naman po kami, mga minamahal, nagpupuri. Kasama ko ng aking pamilya, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minukod dati mga minamahal. Ako po'y lasing sa alak, lango sa alak, pagka weekends mga minamahal. Dito mga minamahal, lasing din po ako mga minamahal. Subalit lasing sa Banal Espiritu Santo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Sa pagpapala niya, yung aking beloved wife mga minamahal, tinubuhan sa kanya pagkabilang bless sa kanya, bless mga minamahal ng bukol. Yan po yung mga minamahal sa pangunang pangalan at beloved Evangelist Estrada Almeida mga minamahal. Yan po inalis, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Yung aking beloved daughter mga minamahal, tinubuhan po yan mga minamahal ng skin disease mula ulo hanggang paa. Yung siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dito po mismo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos Autos mga minamahal. Siya po ay nilinis at pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Ngayon din po mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na mga minamahal dahil sa patuloy na pagdalo mga minamahal. Kung dati wala kayong pamasahin, hindi kami mga minamahal, halos hindi kami makakain mga minamahal noon mga minamahal dahil tunay nga po mga minamahal, nagpapaarap ako ng college sa dalawa mga minamahal. Wala pa akong trabaho, subalit gaano kadakila ang ating pinakamamahal na mga minamahal. Sabay na college mga minamahal, tunay nga po, yan po ay pinagtapos ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Kung Lord. dati isa rin po yung kabalikod, walang pamasahe patungo sa walang nagawain, tuloy pa rin mga minamahal. Dahil kung sa aming tahanan, nalalamot kami, nanghihina kami pagdating dito mga minamahal, kami makikinig ng patutuo, kami makikinig ng vapor, kami makikinig ng pangangaral mga minamahal, kami pinapalakas na ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ngayon, sa patuloy kayo paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Kung dati wala kayong pamasahe, ngayon, binigyan kami ng sasakyan na service na Praise the Lord. nagpapapunta sa Hallelujah. ibalang gawain na ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, napakaraming patotoo. Subalit kulang po ang ating oras mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagpapala po niya, pagpapala physical, pagpapala financial, material, lalo higit sa pagpapala spiritual. Ang lahat ng kaburihan, magpapasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Last week, we're gonna praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother George Bigao sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tignan po natin ang grabe pagpapala ng Diyos minamahal. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad minamahal na napabilang sa ministeryo ng minamahal na talagang nagtatamasa ng mga pagpapalang ganyan. Ang Diyos ang nangako minamahal, hindi na tayo iiwanan ni pababayaan minamahal. Kaya patuloy ang grabing pagpapala sa ating patuloy na paglilingkod habang ating tinatahak ang patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal. At na po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Martha Tamondong. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Mark De La Cruz. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako'y nagpapaabot dubling paggalang sa ating pong mga magulang sa Panginoon na lagi nating naaalala magagandang turo ng ating mga pastor, Wildy Estrada Almeida, at ganun din po sa ating mahal na pastora, Lina C. Almeida, at sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's, mga minamahal, at ganun din po sa lahat ng mga manggagawa po sa ating mga elders, at ganun din po sa inyong mga minamahal na mga kapatiran. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at ako'y muling nabigyan pagkakataon para pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang kabutihan. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan noon mga minamahal, dahil adik po ako ng bisyo, adik po ako ng sigarilyo mga minamahal, mga sugal na yan. Talaga po mga minamahal na hindi ko po maiwasan, hindi ko po kayang alisin dahil nalulung po ako dyan mga minamahal sa mga bisyong yan, mga minamahal. Kawawa po yung aking mga anak, mga minamahal, lalo na sa aking panganay, mga minamahal, inuupahan ko po sila para hindi po sila pumasok ng school, wala pong
magambala po sa aking pagsusugal dahil sila po ang mag-aalaga po ng kanilang mga kapatid. Mga minamahal, palagi po akong nasa sugalan, mga minamahal, at hindi lang yan, mga minamahal, sa paninigarilyo talagang bago ko po itapon, manindi na naman po ako, hindi po ako nawawalan sa bulsa, mga minamahal, ng lighter at sigarilyo. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, noon po talaga grabe pong kahirapan na bagamat aking mahal na asawa, mga minamahal, nakarating po ng Saudi Arabia, subalit hindi ko po nasubukan na guminawa ng dahilan po sa mga bisyong yan, mga minamahal. Pag dumating po ang kanyang padala, mga minamahal, para ko lamang pong pinapahingi dahil po napakarami ko na pong utang sa mga tao, mga minamahal, ng dahilan po sa mga bisyong yan. Kaya pagdating ng pera, ganun, mga minamahal, na binabayad ko na po, wala na rin po nang natitira, mga minamahal. Kaya muli utang na naman, mga minamahal, ng dahil dyan sa mga bisyong yan, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, hallelujah, nung malapit na pong umuwi aking mahal na asawa, talagang natakot po ako, mga minamahal, dahil po napakarami ko pong utang, maging ang kanyang titulo ng kanyang lupa, mga minamahal, ito po isinangla ko po ng bangko na hindi po niya alam, mga minamahal. Kaya po ako'y takot na takot, mga minamahal, kung paano ko po sabihin sa kanya, lalo na po lahat ng kanyang mga padala niyang alahas po sa akin, sa aking mga anak. Talaga pong yan po ay naibinta ko, mga minamahal, ng dahilan po sa aking mga bisyo. Kawawa po sila, mga minamahal. At sa tindi, mga minamahal, na problema ko, mga minamahal, dumating po yung pamangkin ng aking mahal na asawa na nasave po sila sa dako po ng Baguio. Sabi po sa akin, mga minamahal, tita, bakit? Parang ang laki-laking problema mo, sabi niya sa akin. At nasabi ko po aking problema, mga minamahal, malapit nang umuwi ang inyong uncle. Subalit, hindi ko po alam kung paano ko sabihin dahil napakalaking problema ko. Sabi ko, ubos lahat ang kanyang padala. Marami pa po akong utang sa mga tao. Sabi ko, lalo na ang kanyang titulo ng lupa. Ito po isinangla ko sa bangko na hindi po niya alam. At alam niyo po, mga minamahal, sabi niya sa akin, tita, sumama ka sa akin sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang makakatulong sa iyo, sabi niya, ang mahal na Jesus lamang, sabi niya, sumama ka sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip. Sumama po ako sa kanya, mga minamahal, year 1994. Diyan pa po sa Bonifacio po ating gawain. Totoo, mga minamahal, nang tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Lahat po ng aking problema, aking pagkakautang, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating pong mahal na pastor, at sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, lahat po niyan, mga minamahal, ito po inilutas ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. At hindi lang po yan, mga minamahal, talaga po ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito, nagpapagaling po ng mga karamdaman, mga minamahal. Right, amen. Hindi lang po yan, maging sa akin, nasubukan ko na rin po, mga minamahal, na nawalan ng buhay. Dahil po sa aking panganganak, mga minamahal, ako po'y nanganak ng normal sa kahabagan ng mahal na Jesus. Subalit, nandyan po, mga minamahal, na patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal, pagkalabas ng aking mahal na anak na yan. Patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal, na siyang sanhi po, na ako po'y naubusan ng dugo, mga minamahal. Hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Alam ko po, nung panahong yun, akala ko po, mga minamahal, mamamatay na po ako. Subalit,
Grabe pong pagpakumbaba ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Humingi po ako ng tawad, mga minamahal, na bagaman nandyan po na hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Sabi ko po, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang at kahabagan mo ko. Bigyan mo po ako ng buhay dahil maraming anak na binigay mo sa akin. Kawawa po sila, sabi ko, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, dumating po yung punto, mga minamahal, na hindi ko na po alam, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay nalagutan ng buhay. Alas 9 ng gabi, mga minamahal. Hallelujah. At aking mga anak, pumunta po sila dito sa ating banal na gawain. Humingi po sila ng backup prayer. Mga minamahal, hallelujah. At totoo ating pinakamamahal na po Jesus sa kanyang kahabagan, mga minamahal. Bagaman ang habang oras na wala po akong buhay, subalit totoo ating pinakamamahal na po Jesus. Pagdating po, mga minamahal, ng alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli po akong binuhay. Praise ng the Lord. ating Hallelujah, pinakamamahal na po, Jesus. Kaya labis-labis ko pong pinapasalamatan ating pinakamamahal na po, Jesus, sa kanyang kabutihan na ginawa sa aking buhay. Nandito pa po ako sa inyong harapan, mga minamahal, nagpapasalamat Praise sa the ating Lord. pinakamamahal na po, Jesus, sa kanyang kabutihan na ginawa sa aking buhay. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At akin din pong pasalamatan ang aking mahal na anak na ito po, mga minamahal, hallelujah, ay nilagnat po ng 5 araw na napakataas ang kanyang lagnat, mga minamahal. At hindi pa po siya dumididi po sa akin. Hindi po siya kumakain. Talaga mga minamahal na sa grabe pong taas ng kanyang lagnat, mga minamahal, hindi ko po naisipan na dalhin ng doktor o kaya sa ospital, kundi ako po nanalangin, nagsumamo sa mahal na Jesus. Sa 5 araw, mga minamahal, na wala siyang kinakain. Napakataas ang kanyang lagnat, mga minamahal. Nung ako po, mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, na siya po ang magpagaling sa aking mahal na anak na yan. Alam niyo po, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po, sa 5 araw na yan, at sa aking pagpapakumbaba, mga minamahal, nagpuri ng mga makalangit na awitin. Pagkatapos po, mga minamahal, sinubukan ko rin pong nilihans dahil maaking naririnig mga nagpapatotoo na sa kanilang paglilihans ay gumagaling. Yung po, mga minamahal, aking sinubukan, mga minamahal, dahil first time ko po na maglihans noon, mga minamahal. Alam niyo po, pag nadadama ang presensya ng mahal na Panginoon, totoo, mga minamahal, ang pangyarihan niya po ay pinagkakaloob ng mahal na Panginoon Jesus sa akin. Praise the Lord. Hallelujah, Dahil hallelujah. pagpatong ko po ng aking kamay, mga minamahal, sa aking anak, mga minamahal, instant po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa pangkalatang panalangin ng ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, instant po, mga minamahal, na ito po'y pinagaling ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, pa Jesus. Pagkatapos ko pong nilihans, tumayo po aking anak, humingi po ng kanyang pagkain, dumidi po sa akin. Kaya purihin ating pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah. Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at marami pa pong pagpapala, mga minamahal. Subalit napakabilis po ating oras, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, sa overnight po, mga minamahal, dumalo po kayo at inyo Right, pong amen. marinig, mga minamahal, ang lahat-lahat ng mga pagpapala na mahal na Panginoong Jesus sa bawat isa sa atin. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Jesus po lamang. Kulang yan na palakpak para sa buhay na Diyos. Sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Martha Tamandong sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkod. At tunay yan ang ating mga ginagawang pagpupuri, paglalahati sa araw-araw ng ating mabuhay. Minamahal ay hindi yan nasasayang, minamahal. Kagaya ng ating mahal na kapatid sa kanyang patutuog. Grabe, minamahal. At sa patuloy na pagtitiwala sa ating dakilang Diyos, through the earned prayer of our dearly beloved evangelist Pastor Valdez Almeida, sa kalmaon ng dalangin, panalangin ng mga manggagawa, nanalangin araw at gabi, minamahal. Kaya tinatarmasa natin mga grabing pagpapalang yan, minamahal. Kaya walang kalugihan sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. At atin na pong binibigay, pagkataon. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po muna po, minamahal, ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa para, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus, Trina. Para pakabarin ng kapamahalang Panginoon. Mga minamahal, manatili po tayo nakatayo at tayo makisabay sa makalangit na awitin. Dadalhin po na ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. And praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ang Panginoon. From the book of Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Amen. And praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord from the book of John chapter 15 verse 13. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Amen. Amen. Praise the Lord.
beloved love, knowing the love for God is love. Beloved, let us love one another. 1 John 4:7 and 8. 1 John 4:7 and 8. Man, praise the Lord, hallelujah. I read about how Paul and Silas were in jail. They have no one. Nobody thought could give them bail. But when they prayed, they found that God was there inside the jailhouse door. Shall open wide. If you believe, you shall be saved. There's no trouble, no care. The good Lord can believe. Oh, it's just the same today. All you got to do is just and pray. I believe, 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 believe. You must believe. When Daniel stood before the hungry lions, then they have no one. Nobody thought could give them bail. But when night long, the lions never took a bite. God took away their appetite. If you believe, you shall be saved. There's no trouble, no care. The good Lord can believe. Oh, it's just the same today. All you got to do is just and pray. I believe, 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 believe. You must believe. When Daniel stood before the giant with his sling, Goliath laughed. Oh, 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 oh. It's such a little funny thing, but David knows his faith in God will never lose. He punched the rock, God did the rest. If you believe, you shall be saved. There's no trouble, no care. The good Lord can believe. Oh, it's just the same today. All you have to do is just and pray. I believe, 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 believe. You must believe. You believe, you shall be saved. There's no trouble, no care. The good Lord can believe. Oh, it's just the same today. All you have to do is just and pray. I believe, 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 believe. You must believe. I believe, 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 believe. You must believe. I believe, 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 believe. You must believe. Man, praise the Lord, hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po kayo ng choir. At tuloy-tuloy na po namin mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. At atin na po binibigyan ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Mark de la Cruz. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jennifer Perel. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamatas na puri, pinalagi na pagsasamba sa ating pinakamahal pa Diyos po lamang. At ating lubing pag-alang po sa ating magulang salamat, Panginoon. At sa ating inaalala mga turo-taral na iniwan po sa ating beloved Pastor Wildy Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako yung bumabati rin po sa ating beloved Almeida family, at sa ating mga workers, at sa ating mga elders po, sa kasama po natin ngayon, at sa inyo pong lahat, mga minamahal. At ako'y nagpupuri na pasalamat sa ating pinakamalapay ng Jesus sa binibigyan niya pagdakila, pag-ingat sa aking buhay, lalo sa aking pag-drive. Araw-araw, ako'y nagpupuri na pasalamat sa ating pinakamalapay ng Jesus. Ipahayag ko pong kabutihan na ginawa ng ating pinakamalapay ng Jesus sa aking buhay, mula nung ako'y makakilala sa Kanya. At nandiyan po ay mahal, sa murang edad po ay mahal, nagkaroon ako ng sakit na diabetes, hindi inaasahan sa aking buhay na darating sa akin to. At nandiyan po ay mahal, ito ay ginamit ng ating pinakamalapay ng Diyos para makilala po namin ang ating pinakamalapay ng Diyos sa aking buong sambayanan. Nandiyan po ay mahal na ako'y nagpupuri na po pasalamat sa ating pinakamalapay ng Diyos. Nandiyan po ay mahal na aking sakit po naman. Agad po ako dinala po sa ospital dahil hindi po nakayanan ang aking mga katawan po ni mahal. Sa murang edad, bilang 12 years old po ako nakakaroon ng sakit na diabetes po ni mahal. Hanggang sa oras na yun. At nandyan po na mahal, lahat po ng klaseng gamot, nandyan po na sinaksak po sa aking katawan dahil hindi ko na po ito malunok dahil sa aking pamamaga po ng aking katawan po ni mahal. Nandyan po na dinandalan lang po sa swero po ni mahal. Ini-inject na lang sa aking katawan para maibsan lang ang aking naramdam na kirot hapdi sa aking loob ng aking katawan po na mahal. Nandyan po na mahal na araw-gabi umiiyak ang aking mahal kong ina kung paano ako gumaling sa aking karamdaman po na mahal. Nandyan po na mahal ang aking mahal kong kuya na unang nakakilala sa ating pinakamalapay ng Jesus. Bagamat nandyan kayo po bilang isang Katoliko, nandyan po ay mahal na bilang Katoliko mahal hanggang sa kayo po sinerap po ng aking mahal kong kuya na dumalo sa gawain po natin pinakamalapay pero ang aking sagot agad na aking mahal kong ina pare-pares lang daw po ang aming pinatawagan na Diyos. Pero nandyan po ay mahal ang aming tinatawagan na Diyos araw-gabi anumang oras pero wala pang nakikinig sa amin na kahit gumaling man lang, maibsan lang aking nararamdaman na aking sakit po ni mahal. Pero nandyan po ni mahal na sa oras ng kagipitan, wala na po kami magawa. Labas, loob, utang po namin. Nandyan po ni mahal, aming arian po ni mahal, na isang na po namin lahat yan para pambayad lang po sa gamutan ko. Pero nandyan po ni mahal, yung dalawang doktor na nag-aasikaso po sa akin, private doktor, nandyan po yung mahal. Nagsabi na po sila na wala na po din silang magagawa. Ako'y tinaningan po lang isang linggo. Nandyan po yung mahal, ang aking mahal kong ina lalong nabahala, nataranta. Nandyan po yung mahal, tinawagan po ang aking mahal kong kuya nung nakakilala sa ating pinakamalapay noon. Nandyan po yung mahal na agad po akong nilabas sa ospital. Kahit ganyan po yung aking kalagayan, may taning ng aking buhay, pero nilabas pa rin ako ng aking mahal kong ina. Nandyan po ni mahal nagali po yung doktor. Bakit niya ilalabas dahil wala? Kaya nandyan po ni mahal na pumirma po ang aking mahal kong ina sa waiver ni mahal para wala silang pananagutan. Nandyan po ni mahal na tuluyan ang ako'y nilabas
sa hospital na yan, sa may BMU po. Nandiyan po ni Mahal diretso sa gawain po ng ating pinakamalapay noon. Tamang linggo din po yun. Nandiyan po ni Mahal sa pakikinig na salita na ating pinakamalapay noon hanggang matapos ang gawain na ating pinakamalapay noon. At nandiyan po ni Mahal na tinawagan po kami pinatanggap po kami ng aking buong sambayanan na tumanggap bautismo tubig sa ating pinakamalapay na sundalangin, ating beloved pastor Will Estrada Almeida. Kabalikat po mga gawa po minamahal. Yung aking karamdaman na diabetes na wala ng tanging aking buhay. Yan po'y pinagali ng lutusan ng ating pinakamalapay ng Sus. Hallelujah, praise the Lord. At ako yan, pupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay noon dahil sa aking patuloy na pagdalo sa ating pinakamalapay sa katapatan pagbibigay ay susi ng pagpapala. Nandiyan po ni Mahal aming pagkautang lahat po sa labas. Yung amin na isang lang lupang minamahal, yan po yung binayaran tuluyan ng ating pinakamalapay noon. Hallelujah. At ako'y napupuri na po masalamat sa ating pinakamalapay noon sa aking pagkaroon ng buong pamilya po ng pag-iingat sa aking mga sambayanan, sa aking mahal kong ina. Ako'y napupuri na po masalamat sa pag-iingat po sa kanila minamahal. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamalapay noon sa pula. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Mark de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang kagilagilalas ang talagang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Imagine mga minamahal ng ating beloved kapatid ay talagang sinabihan ng doktor na 1 week na lamang ang itatagal ng kanyang buhay at salamat sa ating dakilang Diyos dahil yung kanyang beloved kuya na talagang dito talagang dumadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, ang ating beloved kapatid na talagang 1 week na lamang ang buhay ay talagang salamat sa ating dakilang Diyos at talagang hanggang ngayon ay buhay na buhay. Ibig sabihin, buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kaya sa ating buhay, napakahalaga na tayo ay talagang magtiwala at magpatuloy sa talagang paggawa ng mabuti, patuloy na talagang gawin ang katuwiran ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jennifer Ferrer at siya po ay sundan ng ating beloved brother Marlito Kayabia. Beloved youth and singles choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagpaparangal ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Akin din pong ipinaaabot ang akin pong pagbati sa buong Almeida family. Praise the Lord. Ganun din po, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa ating po beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati po ako sa inyo pong lahat ng isa pong magandang tanghali na po. Ganoon din po sa lahat po ng ating mga minamahal po ng mga pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating po beloved ordained preacher, sa ating po mga beloved elders, at sa inyong lahat po mga minamahal, magandang tanghali pong muli. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagkakataong ito rin po na maibahagi ko rin po ang mga himala, mga pagpapala na amin pong nakamtan magmula po nung kami po ay makakilala sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord,
Dati-rati din po mga minamahal ay ayoko rin po sumama or pumunta sa mga ganitong gawain po mga minamahal dahil nakikita ko nga po na sobrang haba po ng gawain. Sabi ko po dati sa sarili ko, parang yung mga taong nandito parang wala silang magawa, kaya sila nandito parang ito na lang ginagawa nilang palipasang oras mga minamahal. Ayoko po dati talaga na pumunta-punta dito. Subalit mga minamahal, sa madalas na pagsama, sinasama po ako parati dito talagang at sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon sa banal na pulpito talagang natamnan din po, tinamnan po ng mahal na Panginoon ng faith ang aking pong puso mga minamahal. Kaya po sa kanya pong kahabagan magpahanggang sa ngayon ay nandito pa rin po kami mga minamahal, tayong lahat po na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, kami po na aking beloved sweetheart nung kami po ay ikinasal, ilang taon din po mga minamahal bago po kami nabiyayaan ng anak. Alam niyo po dati, yung ako po, may kasabayan ko po yung aking pong hipag na halos kasabay po kami ikinasal mga minamahal. Siya po, ganun din po yung case niya. Hindi rin po sila kagad nagkaanak. Subalit siya, kung saan-saan po sila nagpuntang albularyo, sa doktor, mga minamahal, sa kung saan-saan na nagpapatanggal ng lamig sa katawan, mga minamahal, para lamang mabuntis. Subalit ako po mga minamahal, wala po akong ginawang mga ganun. Ako lamang po ay nananampalataya sa mahal na Panginoon na wala pong Kristiyanong baog na sa tamang pagkakataon, sa tamang oras ay talaga ipagkakaloob po ng mahal na Panginoon. At indeed, tunay nga po na totoo po ang salita ng ating mahal na Panginoon. Nagkaroon nga po kami ng dalawang magkasunod po ng mga anak. Purihin po ang ating pamahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo rin po mga minamahal, ang aking pong mahal na ina, nadala po namin, nung nandito na po kami, sila po ay naakay po namin na sumama rin po. Nung una po, ayaw po rin po nila. Basta kapag kalinggo lang po, kung kailan lang po nila gustong dumalo, saka lang po sila dumadalo. Mga minamahal, nagkaroon po sila ng bukol sa kanila pong likod. Ganon po uli, yung aking pong biyanan na lalaki, ay mayroon din po siyang bukol sa likod na ganon din po, mga minamahal. Ang aking pong mahal na ina, dahil nga po, sa naririnig niya sa banal na pulpito, na pag may mga karamdaman, ay manalangin lang sa mahal na Panginoon, talagang humingi lamang ng kapatawaran. Mga minamahal, talaga nanampalataya lamang po siya sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, nag-fasting po ang aking pong mahal na ina. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan, sa himala ng mahal na Panginoon, alam niyo po yung bukol po niya sa likod ay kusang pumutok po yun mga minamahal na hindi na po kami pumunta sa doktor. Samantalang yung akin pong mahal na binan, pinatanggal po nila sa doktor yun at bumalik lang din naman po ng bumalik mga minamahal yung bukol nila. Kaya talagang mga minamahal, kung tayo po ay makikinig lamang po at susundin kung ano po ang sinasabi sa banal na pulpito talagang at sasamahan po talaga natin ang pananampalataya sa mahal na Panginoon ay pagkakalubdan po talaga niya ang mga desires ng ating pong puso. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo rin po mga minamahal, yung pag-iingat po sa akin po mga minamahal na anak. Dati po mga minamahal, nung high school po sila, meron po silang sundo, may fetcher po sila papunta sa school na tricycle po. Ito po mga minamahal na patutuon nila, actually, hindi po nila sinabi sa amin ito dahil nga po siguro tatakot sila na mapagsabihan sila. Alam niyo po mga minamahal, nung nagpatotoo lamang po aking pong mahal na anak dito po sa banal na pulpito, doon ko lang nalaman na nangyari po pala yung ganong disgrasya. Alam niyo po mga minamahal, binabagtas po nila po yung kalsada nga po na yan mga minamahal. Tunay nga po na yung tricycle, meron po pala siyang, meron pong nasagasaan na baka po mga minamahal na tumaob po yung tricycle. Ang himala ng ating mahal na Panginoon, ang aming po mga minamahal na mga anak ay talagang pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Wala pong galos, wala pong pilay na nakamtan po nila mga minamahal. Kaya talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Alam niyo rin po mga minamahal, ang dami pong mga himala na nangyari sa amin, yung aming pong bahay mga minamahal, yung dati po naming bahay, talaga pong muntik na rin pong masunog po yun. Yung bahay po namin, yung katulad na pinapatotoo ko po dati, yung unang bahay po namin ay bahay kubo po, na talagang pawid po. Yun po yung pinapatotoo ko, na napakaliit na kayang-kaya yung kunin
gawatan, yung kunin po yung mga bagay-bagay na hindi nyo na kailangang tumayo, mga minamahal sa sobrang liit. After po nung bahay namin na yun nakubo, napalitan po yun sa kahabagan ng mahal na Panginoon ng sawali. Medyo malaki po yun, mga minamahal. Pero yung sawali, still po, mga minamahal, madali pong matalaban po ng apoy yun. Alam niyo po, aking po mahal na sweetheart, mga minamahal, katulad yung pinapapatotoo din po namin dati, yung aming kauna-unahang motor po na 80cc na ibinigay lamang po sa kanya na kung saan, yun po ang ginagamit namin dati sa pagdalo, mga minamahal. Habang kinakalikot po niya yung motor na yun, dahil nga po madalas masira, dahil ibinigay nga lang po sa kanya, bigla po, mga minamahal, lumiyab po yun. Kasi nga may gasolina doon sa may pinaglagyan na ganon. Hindi po namin alam kung ano nangyari. Biglang lumiyab po, mga minamahal, na sobrang laki na po ng apoy. Yung bahay po namin made of sawali po. Talaga po madali pong matalaban ng apoy, mga minamahal. Talagang wala po kaming ibang ginawa. Bagamat nataranta po ang bawat isa, mga minamahal. Subalit kami po ay nag-rebuke po, mga minamahal. Nag-hallelujah, praise the Lord. Hindi po namin alam kung paano po nailabas yung apoy na yun po, mga minamahal. Basta nalaman na lang namin nung kami po ay na-realize po namin ang lahat, wala na pong apoy sa loob po ng bahay namin. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo rin po, mga minamahal, para po sa hindi pa po nakaalam na aking po patotoo, mga minamahal, sobrang dami po ng mga pagpapala na nakamtan po namin sa mahal na Panginoon magmula po nung amin po nga po siyang paglingkuran. Mga minamahal, dati may karamdaman po ako na kidney trouble po. Maliit pa po ako, elementary pa po ako na diagnose na po ako sa karamdaman ko po na yon. Subalit, nung nandirito lamang po ako, nagpabautismo po ako, nanampalataya kami sa mahal na Panginoon. Patuloy na dumalo, unti-unti po na pinagaling po ng ating pong mahal na Panginoon. Ang aking mahal na sweetheart, may sakit din po siya sa puso, mga minamahal. Subalit talaga, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, na sa amin din pong patuloy lamang po na pagdalo, mga minamahal, na ito nung nagpa-medical po siya, bago nga po siya nakapasok, mga minamahal, sa gobyerno, ay talagang nalaman po namin, mga minamahal, sa kahabagan talaga ng mahal na Panginoon, yung karamdaman po niya na yun sa puso ay nawala na po, pinagaling na po ng ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, dati-rati din po talagang hikahus po kami sa buhay, as in walang-wala po talaga kami, mga minamahal. We started from scratch po, mga minamahal. Yung talagang wala, may utang pa po kami, mga minamahal. Subalit talaga napakabuti ng mahal na Panginoon. Patuloy at patuloy lamang po kaming dumalo, na ng palataya po kami sa mahal na Panginoon. Nagbigay po kami sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Basta kung ano po ang sinasabi nila sa banal na pulpito, kapag kami krusada, kapag kami anniversary, o kung ano man po, mga minamahal, yung mga sacrificial givings na ini-announce po, mga minamahal, ay talaga pong amin pong sinubukan ang mga bagay na yan. Alam niyo po, mga minamahal, talagang hindi po kami binigo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung dati po, mga minamahal, na kubo na bahay namin na talagang sangkagawat, mga minamahal, yung talagang sobrang liit, talagang pinagpala kami ng ating mahal na Panginoon. Pinalitan po yun ng isa pong komportable na bahay na kung saan doon po kami ngayon nakatira. Kaya talagang napakabuti ng Diyos. Yung dati po, mga minamahal, na 80cc na sasakyan po namin, mga minamahal, na motor, na kung saan pag dumadalo po kami, mga minamahal, talagang wala po kasing ilaw yon. Ang ginagawa po namin, mga minamahal, pagka-overnight, pagdadalo po kami, sumasabay, or pagka meron pong halimbawa sasakyan na mayroon pong ilaw, nag-overtake po kami, mga minamahal, para po magkaroon po kami ng ilaw po, mga minamahal. Kaya talagang napakabuti ng Diyos. Subalit, mga minamahal, ngayon po talagang sa kahabagan lang talaga ng ating pumahal na Panginoon, talaga pinagkalooban na po kami ng mga sasakyan, ng mga brand new po talaga mula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po, yung sasakyan po namin na yun, mga minamahal, para lamang po kami makadalo, dahil nandoon nga po ako, buntis po ako noon, at ang aking pong mahal na nanay, bali 3 po kami, single po yun, hindi po kami kakasya. Kaya ang ginawa ng aking pong beloved sweetheart dati ay dinagdagan po namin yun ng tabla,
tabla po doon sa may upuan para humaba po mga minamahal, para magkasya po kami, talagang para makadalo lamang po kami ng overnight o kaya sa araw ng pananambahan. Kaya talagang mga minamahal, doon po kami nag-start, mga minamahal, hindi po namin tinignan ang kawalan noong mga panahon na yun. Pero tignan nyo naman po kung gaano po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Katulad nga po mga minamahal nung naipatotoo namin dati, there was a time na wala na po kaming maisaing, subalit po mga minamahal, yung mga kapitbahay namin, pag nalalaman po nila, talagang sila po mga minamahal, minsan sila na ang kumakatok sa bahay namin para po sabihin na may bigas doon sa bahay namin, dalhin nyo dito, kunin nyo, mga minamahal, yung dati-rati po mga minamahal na umabot po sa pagkakataon na hindi po kami pinauutang dahil nga po wala po kami. Naalala ko po talaga mga minamahal na ginusto ko po nung time na yun na ang aking po mga anak, kumain po kami ng halo-halo. Subalit po mga minamahal, wala po kami maibili. Malaki na po yung utang namin sa tindahan kaya hindi na po kami pinauutang mga minamahal. Alam niyo po, napakasakit po nun bilang isang magulang na kahit yung napakasimpleng bagay na hindi mo kayang ipagkaloob sa anak mo. Subalit po mga minamahal, wala po kaming ibang ginawa. Mga minamahal, yun po ay ibinigay lamang po namin lahat sa mahal na Panginoon. Subalit mga minamahal, purihin po ang mahal na Panginoon. Talagang grabing pagpapala sa pinansyal po ang pinagkaloob sa amin po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, ganun din po. Isa po akong punong guro, mga minamahal, sa elementary, na kung saan napakahirap po ng trabaho po, mga minamahal. Kung ikaw po ay guro, ikaw po ay in charge sa estudyante mo, let's say meron ka pong 30 or 35, 25 na estudyante, mga minamahal, ang sakop mo ay doon lang sa classroom at ang kapaligiran po, mga minamahal. Subalit, kapag ikaw po ay punong guro, kapag ka-principal po, mga minamahal, hindi po ganon. Lahat ng teachers po na nandoon sa school, kung ilan po sila, lahat ng learners na nandoon po at saka lahat ng facilities po ng school, ang operations ng school para maging successful po, ay lahat po yon ay nakaatang sa desisyon na gagawin ng isa pong principal, mga minamahal. Kaya ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa wisdom na pinagkakaloob po niya para po makapag-desisyon po ng tama sa kahabagan po ng mahal na Panginoon at maisaayos po lagi ang lahat. Kaya napakabuti po ng mahal na Panginoon at kinakaya naman po sa kanya pong kahabagan. Bagamat mga minamahal, patuloy po na sa kanya kahabagan po ulit ay talagang nagagamit po sa kanya pong banal na ubasan. Medyo katulad nga po na sinasabi ng mga ibang estudyante, ang hirap pagsabayin po, mga minamahal, ang pag-aaral at ang pagiging choir member, ganun din po yung pagtatrabaho at pagiging choir member, mga minamahal. Subalit hindi po talaga pong wala po tayong ibang dapat gawin lamang po kung hindi po tayo po ay humingi ng habag sa ating pong mahal na Panginoon at ibigay sa kanya ang lahat at i-prioritize pa rin po talaga ang paglilingkod. Bagamat there are times po, mga minamahal, na di rin po ako nakadadalo minsan kapag may seminar po, ganun. Subalit napakabuti po ng mahal na Panginoon na magpahanggang sa ngayon, ako po, kasama pong aking pong buong sambahayan, ay sa kanyang kahabagan ay patuloy po na ginagamit ng mahal na Panginoon sa kanya pong banal na ubasan. Kaya po, mga minamahal, wala po tayong rason na pwede pong sabihin po, mga minamahal, na tayo po ay nahihirapan or bakit nandirito parate. Napakarami pong rason kung bakit dapat tayo ay bumalik sa dakong ito. Amen. Upang patuloy na paglingkuran ng ating pong mahal na Panginoon, mga minamahal. At higit sa lahat, mga minamahal, at tayo po talaga pasalamat dahil po may buhay na walang hanggan po na naghihintay po sa atin pong lahat. Purihin po ang mahal na Panginoon. At ang lahat ng mga pagpapalang yan, mga blessings na yan, ay nakamtan po namin through the earned prayers of our beloved and honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Kaya mga minamahal, ang lahat po ng kapurihan po sa salamat ay nauukol sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise Amen. the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Jennifer Ferrer sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at totoo yun. Mga minamahal na walang Kristiyano na baog, mga minamahal na ang Diyos ang talagang patuloy na
magpala sa kanyang mga anak, mga minamahal, dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos sa aklat ng awit, Kapitulo 127 ng talatay 3 na ang sabi, narito ang mga anak ay mana mula sa Panginoon at ang bunga ng bahay bata ay kanyang gantimpala. Yun ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumago sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, at habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo. Tayo po ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Bayan kong iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawit. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sayo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pong samahan ang ating beloved choir. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan, our beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. I've been washed in the water, washed in the blood, oh, as good as you. Oh, hallelujah, I've been washed in the water, washed in the blood, all because of you. Oh, hallelujah, it's something that's simple today. Sin was staying on me, pain was running deep. Your love was filled on Calvary. Oh, hallelujah, I am clean. And God, how can it be? The ransom in redeemed.
nailed it to the cross. You got me running off the bridge. Oh hallelujah, here I come. Yes, you took away my shame, and you nailed it to the cross. You got me running out of pain. Hallelujah, here I come. Oh, you took away my shame, Nailed it to the cross. and you nailed it to the cross. Got me running out the grave. Got me running out of pain. Hallelujah, here I come. Yes, you took away. Yes, you took away my shame, Nailed it to the cross. and you nailed it to the cross. Got me running out the grave. Got me running out of pain. Hallelujah, here I come. Hallelujah, here I come. Here I come. Hallelujah, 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 here I Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. The sun sets free, it's free indeed. Wash in the water, wash in the blood, I'm as good as you. Oh, hallelujah, I've been washed in the water, washed in the blood, all because of you. Oh, hallelujah, I've been washed in the water, washed in the blood, I'm as good as you. Oh, hallelujah, I've been washed in the water. Wash in the blood, all because of you. Oh, hallelujah. And you nailed it to the cross. You got me running out the grave. Oh hallelujah, here I come. 'Cause you took away my shame, and you nailed it to the cross. You got me running out the grave. Hallelujah, here I come. 'Cause you took, Oh, you took away my and shame, you nailed it to the cross. and you nailed it to the cross. Got me running out the grave. Got me running out of pain. Hallelujah, here I come. Hallelujah, here I come. 'Cause you took away my shame, Yes, you took away my shame, nailed it to the cross. and you nailed it to the cross. Got me running out the grave. Got me running out of pain. Hallelujah, here I come. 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 Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah.
above all names, blessings and honor, name above all names, dominion and power, name above all names, righteous and holy, name above all names, you're glorious and worthy, he who was dead, he's alive, he reigns forever, he's the Christ, exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus, exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Above all names, that name, honor, name above all names, dominion and power, name above all names, you're righteous and holy, name above all names, you're glorious and worthy, he who was there. Name above all names, His blessing and honor. Name above all names, dominion and power. Name above all names, He's righteous and holy. Name above all names, He's glorious and worthy. He who is there. He is alive, He lives forever, He is the Christ. There is no other name under heaven whereby we must be saved. Age to age there is a name above all names, and there's no other name but. There is no other name under heaven whereby we must be saved. And age to age there is a name above all names, and there's no other name but, no other name but. There is no other name under heaven whereby we must be saved. Age to age there is a name above all names, and there's no other name but, no other name but, no other name but. There is no other name under heaven whereby we must be saved. Age to age there is one name above all names, and there's no other name but, no other name but, no other name but, no other name but. King of glory, strong and mighty, King of glory, mighty in battle. Yes, you are Elohim, El Shaddai, Adonai. His name is deliverance, His name is salvation. Great I am, spotless Lamb, exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Exalted, lifted high.
Jesus. Praise the Lord, hallelujah. The world will bow down and say you are God. Every man will bow down and say you are King. So let's start right now. Why would we wait? King of glory, fill this place. Just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna be with you. King of glory, fill this place. Just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna be with you. It's the world. Bow down and say you are God. Every man will bow down and say you are King. So let's start right now. Why would we wait? We can praise you now in victory. King of glory, fill this place. Just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna be with you. King of glory, fill this place. Just wanna be with you. So I sing hallelujah till you come again, and I'll dance in your presence till you come again. So I will sing. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Till you come again, And I'll dance in your presence. and I'll dance in your presence till you come again. I will sing hallelujah. I will sing hallelujah till you come again. And I'll dance in your presence. And I'll dance in your presence till you Hallelujah, praise the Lord. We will sing hallelujah. Praise the Lord, praise We the will Lord. sing hallelujah till you come again. And I'll dance in your presence, dance in your presence, dance in your presence, dance in your presence. King of glory, fill this place. Hallelujah, purihin ka, Panginoon. Just wanna be with you. Hallelujah. King of glory, fill this
O Lord. King of glory, fill this place. King of glory, fill this place. King of glory, fill this place. King of healing, fill this place. And King of my peace, come and fill this place. Come and fill this place. King of my joy, come and fill this place, Lord. We need you now. King of power, King of glory, King of glory, King of glory. Dance in your presence, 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 dance in your presence. We will sing hallelujah, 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 sing hallelujah. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. Just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna be with you. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir. Talagang tunay na salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang sa ating buhay talagang mayroon tayong laging kalayaan na talagang magpuri sa ating dakilang Diyos dahil ang sabi nga ng ating dakilang Diyos sa kanyang banal na salita, mga minamahal, na blessed are they that dwell in thy house, they will be still praising thee. Ang sabi, mapalad ang nagsisitahan sa iyong bahay, kanilang pupurihin kang palagi. So lahat tayo na nandito na talagang nagbigay ng panahon sa ating dakilang Diyos, this is the right place, this is the dwelling place na kung saan ating pupurihin ang ating dakilang Diyos at anuman ang ating problema, kalagayan sa ating buhay, nais natin ang kagalingan. Pag ang ating dakilang Diyos ay nalugod,
yan ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Marlito Kayabyab. At siya po ay sundan ng ating beloved sister Beron Dumondon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating mainam na talagang pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo dahil ang mga patotoong ito maaring sa ating buhay. Ikaw o tayo ay related sa ating mapapakinggan na ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos na ang sabi nga, ang ating pakikinig ng mga patotoo ay talagang isa ito na talagang nagbibigay kalakasan sa ating buhay Kristiyano. At ating pinagkakalob na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Marlito Kayabyab. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord po. Nais ko pong ipaabot ang taos-pusong pasasalamat, pagluluhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating beloved pastor, Bill Estrada Almeida. At ito po'y hindi makakalimutang turo at aral na ipinamana sa atin sa ating beloved pastor. Kabalikat din po sa ating pinakamamahal na assistant pastor, Lina C. Almeida. Sa ating manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, Boboy Nier, sa ating mga instrumentalists, sa ating mga bisita nandito po ngayon. Nais ko po ipaabot po ang magandang hapon po sa ating lahat. Amen. Alam niyo po, siguro ay binigyan po ako ng pagkakataon upang ipahayag ang aking patotoo na ako na pinili ng Diyos upang ito'y iparinig po sa inyong lahat. Ang kabutihan po na ginawa sa akin ng pinakamamahal ng Hesus. At ito po'y lingid po sa inyong lahat na nangyari sa aking buhay. Siguro, pinapasalamatan ko po ito dahil dinugtungan pa niya po ang aking buhay. Kung wala pa siguro... Amen. Praise the Lord. Kung wala po ako siguro, hindi niyo na ako makikita. Pero, sa kahabagan ng Diyos, kung hindi naging pala sa aking buhay, siguro hindi na tayo makikita. Pero napakabuti po ang Panginoong Diyos. Amen, that's right. Alam niyo po, hindi ko makatalimutan. Siguro alam niyo kung ano yung nangyari sa akin, sa aking karamdaman. Pero, tingnan niyo po ako ngayon, unti-unti pong bumabalik ang aking pangangatawan. Praise the Lord, hallelujah. At ito po'y dinulog po sa ating manggagawa dito sa San Carlos sa pangangisiwa po ng ating ginagalang na ordained preacher, Boboy Nier. At upang ito ipaabot sa ating main church na humingi ng backup prayer po sa aking nangyari sa aking buhay. Kundi dahil po sa kanila, na ipanalangin po ako siguro, hindi ako makapagpapatuwa sa inyo ngayon. Pero lubos ko pong pinapasalamatan. Ito po'y lingid sa inyong kalalaman na nagkaroon po ako ng matinding karamdaman na muntik nang kumitil sa aking buhay. Pero papasalamat pa rin po ako at binigyan po ako ng Diyos ng panibagong buhay upang ito'y ipatutupo sa inyo.
At lubos ko rin po pinapasalamatan ng Diyos at hindi niya ako pinabayaan. Kaya kung ano man po ang ating nararamdaman, ang ating problema, walang ibang solusyon po dyan kundi ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya tuloy lang po ang buhay. Malalagpasan din po natin kung ano po yung pinagdaanan natin. Kaya maraming salamat po sa Diyos at kundi dahil sa Kanya ay pagpasensya nyo na lang po ako at siguro pinili ako ng Diyos na magpatuto. Na-surprise nga ako, nasa bahay pa lang ako, nalaman ko na lang po na isa po pala ako magpapatuto. Siguro kalooban ng Diyos na magpatuto ako. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpapalang ito upang ipaabot ko po sa inyo ang naging parte ng aking buhay. Salamat po. At lubos ko rin po ang pinapasalamat at ang mga pagpapala, siguro kundi dahil sa Diyos, hindi tayo magkakaroon ng mga magandang regalo para sa Kanya. Unang-una, yung buhay ko. Pangalawa, yung mga ginawa niya sa aming kalakasan aming kinakamit, mga kalakasan at kagalingan sa aming mga karamdaman. At maraming salamat po at ito'y utang namin sa pinakamamahal ng Panginoong Hesus at hindi niya kami pinapabayaan. Lalong-lalo po sa aking mga pamilya, sa awa ng Diyos at malulusog po. Ganun din po ang aking pasasalamat at biniyayaan kami ng malulusog na apo. At, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa mga papala rin po, gusto ko rin pong ipaabot sa inyo na nagkaroon po kami ng negosyo at isa rito sa San Carlos at isa rito sa Mulasiki. At sa negosyo na yan, sa dumadaan na panahon, nagkaroon po kami ng regalo mula sa Diyos. Binigyan niya po kami ng isang sasakyan na brand new upang ito'y magamit sa aming negosyo. Kaya lubos ko rin po pinapasalamatan ito. At ay nakalimutan ko, maraming salamat po sa mga sumuporta sa panalangin, sa ating main church, lalo na po sa ating Almeida family. Kundi dahil sa kanya, sa kanilang panalangin, ay wala na rin po siguro sa inyong harapan. Maraming salamat po. At ganun din po sa ating ordinary preacher. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa ating lahat. Salamat po. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na salamat sa ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Marlito Kayabyab sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na yan po ay through the earned prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida na talagang ang ating dakilang Diyos ang talagang magdudugtong ng ating buhay. Ang Diyos lamang ang nakakaalam ng ating buhay, mga minamahal. Amen. Sa ating buhay, sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na ang buhay ng tao, mga minamahal, ay maihalintulad sa isang bulaklak, mga minamahal, na ang bulaklak na ito, kahit na ito ay blooming na blooming, mga 3 days o 5 days, yung blooming na bulaklak na ito, yung mga petals, unti-unti na ito ay malalaglag, unti-unti ito ay mahuhulog. Ganito ang buhay ng tao, mga minamahal.
Amen. Na kahit gaano ka-blooming, kaganda ang ating buhay, mga minamahal, tayo ay talagang haharap sa ating dakilang Diyos, kaya sa ating buhay, ating samantalahin na talagang tayo ay magpatuloy, mga minamahal, dahil wala tayong ibang aasahan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Beron Dumondon. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, paglulhati at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamalapay ng Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating pong ginagalang na magulang sa ating pinakamalapay ng Jesus at ang patuloy na pag-alala po sa mga buting turo at aral ng ating pong ginagalang na mga Pastor Evangelist Estrada Almeda at sa ating pagbilabot assistant Pastor Lina si Almeda at ganoon din po pabagati po sa lahat po ng mga Almeda children. Sala ng ating beloved mga pastoral workers po. Sa inyo pong lahat, isang magpalang araw po sa bawat isa sa atin. Purihin nating dakilang Diyos. Pinapasalamatan ko po at pinupuri ang ating pinakamamalapan ng Isus sa kagalingan ng aming mga karamdaman po na andyan po. Ang inyo pong abang lingkod, way back 2020 din po. Ako pinagkaroon po ng panamayuma po sa aking pong reproductive organ na kung saan sabi po sa akin ng specialista na doktor po na kailangan daw po akong operahan para kailangan i-biopsy daw po anumang pong tatanggalin nila sa akin. So bali salamat sa ating dakilang pinakamalapay ng Isus na andyan po mga minamahal na kahabagan po ng ating pinakamalapay ng Isus. Ako po ay nanampalatayan, nagtiwala sa ating dakilang Diyos na walang operasyon, walang gamot. Pagkagalingin ako ng ating dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal, yan po ay tinunaw ng ating pinakamalapay ng Isus. Praise the Lord! Hallelujah! At pinupuri ko din po, pinapasalamatan nating pinakamalapay ni Jesus. Hindi lamang po akong pinaghimala ng ating dakilang Diyos bagkos. Andyan din po ang aking pong mahal na anak. Nung bata pa po yan, isa po siyang masakiting bata na kung saan po lagi po siyang kinoconvulsion. Nagkaroon po siya ng infection sa bagat, nagkaroon din po siya ng pneumonia. Subalit salamat sa ating pinakamamalapay ni Jesus. Bagamat umabot po siya sa punto, mga minamahal, na nawalan po siya ng buhay ng mga ilang minuto po dahil po sa nagconvulsion po siya, mga minamahal, na hindi ko po namalayan dahil po galing po kami ng overnight noon at andyan po na pagdating namin ng bahay, dahil po puyat po kami po ay natulog, di po namin namalayan ng aking pong mahal na anak ay tumirik na po pala ang kanyang mga mata. Subalit salamat sa ating pinakamalapay ni Jesus, andyan po ang pagsusumamo sa ating pinakamalapay ni Jesus sa unang panalangin po ng ating ginagalang na mala Pastor Evangelist Estrada nung time na yan. Alam niyo po, ibinalik nating dakilang Diyos ang buhay ng aking pong mahal na anak. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. At andyan din po mga minamahal ang aking pong mahal na pamangkin na kung saan po naputukan po siya ng appendix po. At tunay po mga minamahal na bagamat sabi ng doktor kailangan po siya ng agarang operasyon po para operahan po yung tanggalin po mga minamahal yung pong kumakala na po na lason po sa kanyang katawan dahil po yung po, nandyan po na kumakalat na po sa kanyang buong katawan, mga minamahal, dahil ang aking pong mahal na pamangkin, nilalagnat na po yan, mga minamahal. At subalit salamat sa ating pinakamalapay ni Jesus na andyan po, siya po pinaghimalaan ang ating dakilang Diyos, siya po ay pinagaling, wala pong masamang nangyari Praise the Lord! Hallelujah! At gano'n din po, akin pong pinapasalamatan nating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal, ang ikaputhandog, pag tayo po ay nagtapat, tunay po na pagpapalain po tayong lubos ng ating dakilang Diyos. Alam niyo po mga minamahal, nag-upisa po kami ng negosyo, sakto po mga minamahal, sa hindi naasahan, nagkaroon po ng lockdown dahil po sa COVID-19. At alam niyo po, nandyan po ang aking pong malang kapatid, medyo nag-alala po nung time na yan dahil po lockdown nga po, paano lalabas ang mga tao. At tunay po mga minamahal, ang hindi pinabayaan ng ating dakilang Diyos, yung aming negosyo. Andyan po, natuloy-tuloy po yung pagpapala ng ating dakilang Diyos hanggang yung isang pwesto po, naging 4 po na pwesto. At salamat sa ating pinakamalapay ng Jesus na
andyan po yung tuloy-tuloy na pagpapala po niya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, last year po, nagplano kami ng aking kapatid, sabi namin na kukuha kami ng isang pwesto po sa dako po ng Pusorobio. Subalit yan po ay hindi po pinahintulutan ng ating dakilang Diyos. Yung plano po pala namin ay hindi po yun ang plano ng ating dakilang Diyos sa amin. Bagkos, mga minamahal, binigyan po kami ng isang pwesto po dito sa dako ng San Carlos, bagamat meron na po kaming isang outlet po dyan sa dako ng Barangay San Juan. Hindi po namin akalain na dito po kami bibigyan ng isa pang pwesto, mga minamahal, sapagkat po mga Praise the minamahal, Lord, hallelujah. andyan po sabi ko, ang plano po namin ng aking mga kapatid, kung hindi sa Pusorobio, dito tayo sa Kalasya, wag na tayong kukuha pa ng isang pwesto dyan sa dako ng San Carlos dahil meron na nga po kaming isa dito. Subalit, bakit kaya dito tayo dinala ng ating dakilang Diyos? Marahil sabi ko nga po na napakabuti po talaga, napakaganda ang plano ng Diyos sa atin. Alam niyo po, mga minamahal, di po namin akalain na yung pwesto po namin dyan, bagamat dalawa po, andyan po na umaapaw po, mga minamahal, yung pagpapala ng ating dakilang Diyos, sapagkat po, mga minamahal, yung aming mga customer tunay po na nagdadagsahan po, minsan nakukulangan na po kami ng supply. Hindi po namin akalain, mga minamahal, na andyan po, dati-rati po, magangkat po kami isang trailer po or 10-wheeler po, abutin po yan ng 2 linggo, subalit ngayon po sa kahabagan ng ating pinakamamalaking Jesus, bawat pabagsak po namin, mga minamahal, sa 1 linggo, mag-angkat po kami ng 2 loader po. Andyan po, minsan nagkukulang pa po yan, kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan ang ating pinakamamalaking Jesus sa pagpapala na yan. Kaya po, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, pag magtapat tayo sa ating kaputhandog, mga minamahal, hindi po tayo kakalimutan nating dakilang Diyos. Bawat hawakan ng ating mga kamayan po ay pagpapalain ng ating pinakamamalaking Jesus. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos sa lahat ng mga biyaya, magpapalang pinagkakulob po niya sa amin, sa panubay, paggabay, pag-iingat po niya sa bawat isa sa amin, at pagpapalang physical, material, financial, lalong higit sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, paglulati at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamalaking Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Beron Dumondon sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ating titignan dito sa ating outreach ng San Carlos, mga minamahal, na talagang 40 years ng great love and unending mighty power, unending provision ng ating dakilang Diyos. Ang gawin lang natin, tayo ay magpatuloy dahil totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said it would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters over the sea. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan po ang ating beloved choir. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Our Father,
Seek
Bakit ba may panahon kay hirap umawi? Kahit na pilitin ko, ayaw ng aking tinig. Dahil sa pagsubok, O Diyos, na sa'kin ay nagkapaligid, tila mga dingding sa aking munting silid. Bakit ba may panahon tila wala ka? Hanapin man sa dalangin ko, hindi ko madama. Ngunit alam ko, O Diyos, ako iyong naririnig. Ang aking mga daig sa'yo hindi lingid. Choir. Bakit ba may panahon ang suliranin? Pumapatak parang ulan, parang bagyong dumarating. Ngunit alam ko, O Diyos, sa kabila nitong dilim, sa likod nitong ulan, may araw na nagdidingding. Turuan mo, Hallelujah! O Diyos, na pasasalamat sa panahon at katagang ito ay mahirap mabigkas. Turuan mo ako kung paano maganda. Sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Bakit may panahon kay hirap umawi? Kahit na pilitin ko, ayaw ng aking tinig. Dahil sa pagsubok, O Diyos, na sa'kin ay nagkapaligid, tila mga dingding sa aking munting silid. Bakit ba may panahon tila wala ka? Hanapin man sa dalangin ko, hindi ko madama. Ngunit alam ko, O Diyos, ako iyong naririnig. Ang aking mga daig sa'yo hindi lingid. Turuan mo ako, O Diyos, na nagpasasalamat
aking bakit ba may panahon ang suliranin? Pumapatak parang ulan, parang bagyong dumarating. Ngunit alam ko, O Diyos, kami iyong naririnig sa likod nitong ulan. Bayaran kang nagdidigdig, turuan mo ako, O Diyos, nagpasasalamat sa panahon ang kanagang ito ay mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano magalak sa panahong ito ay aking hinahanap. Turuan mo kami, O Diyos, nagpasasalamat sa panahong ang katagang ito ay mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano magalak sa panahong ito ay ating hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos, nagpasasalamat sa panahon ang kasagang ito mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano magalak sa panahong ito ay aking hinahanap. Hallelujah! Hallelujah! Turuan mo kami, O Diyos, nagpasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano magalak sa panahong ito ay aking hinahanap. Sa panahong ito ay aking hinahanap. Sa panahong ito ay aking hinahanap. Hindi ka mahalaman. Habang inaawit mo na rin mga minamahal, ang huling awitin, mga minamahal, bigyan na natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kumakapatok sa ating mga puso, mga kapatid, hallelujah. Hindi po tayo uuwi, mga minamahal, hindi natin nadatamang ba na presensya ng ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Kaya sa masandaling ito, mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos ay kumakatok sa ating puso, tayo pong lahat ay magsisi at tumalangin sa ating mahal na Panginoon para sa ating huling awitin, sa ating pagpupuri sa Kanya. Dakilan ang pagpalang Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng mahal na Panginoon Kristo. Mahal na Panginoon, kami po'y narito, mahal na Panginoon. O Diyos, hallelujah. Diklom luhod, mahal na Panginoon, hambal sa amin, mahal na Panginoon, aming mga tuhod, mahal na Panginoon, aming magpapakumbaba. Mahal na Panginoon, patawarin mo po kami, linisin mo kami sa aming mga pagsalansang, mahal na Panginoon. Para sa aming pong papupuri, ang aming huling awit ng Diyos, minsan ang Panginoon na mapos, mahal na presensya. Sumaamin ka, O Diyos, hallelujah. So nakalangin mo na Panginoon, ng aming mga pastor sa Almeida, aming sinasaway ang lahat ng ulit ng gawa ng kaaway sa pangalan ng Jesus. Sa pangalan ng Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen po yung pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. God bless you, instrumentalist po rin ang pinakamamahal na Panginoon. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, the Lord between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again. Oh, there's the hand that I can hold on through this valley and its strife. There's a shoulder that I lean up on as I face another mile. There's a love that I can depend on, His grace and your each day. I will love, my heart is overflowing. That's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, when I love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over. Amen! Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, amen. Palakpakan po natin ang dakilang Diyos. Purihin ang Diyos sa ating kanyang kagandang loob at kabutihan. Salamat po sa kanyang banal na presensya. Salamat sa kanyang pagkilos po sa ating kalagitnaan. At tayo po mga minamahal ko ay darako po sa sunod na bahagi po ng ating pong banal na gawain. Ito po ang ating pagkakaloob ng ating pong ikasampung bahagi at ang mga handog. At bago po tayo dumako mga minamahal, ako po ay nagpapamon ng aking dakilang pagpupuri at pagpapasalamat, pagkaluwalhati, pagdadakila at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo lamang. Amen and amen. Hallelujah. At ganoon din po mga minamahal ang pagbati at pag-alala sa mga aral at turo ng ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Mama Tir, ating malapastora, at ganoon din po sa ating mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang pong mga manugang at sa kanilang mga apo.
At ganoon din po, ako po bumabati na magandang hapon sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, sa kanyang beloved anak, beloved daughter, Ate Bainsnir, sa lahat po ng mga manggagawa sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating mga manggagawa sa kanyang banal na ubasan, at ganoon din po, mga minamahal ko, sa ating mga kapatiran, mga baguhan, datihan, sa kanyang ating mga bisita sa araw na ito, at po rin po ating dakilang Diyos. At aral ko rin po yung nagpapabot na magandang hapon po sa lahat po ng mga ginigiliw natin taga-subaybay sa ating pong live streaming sa YouTube, at ganoon din po sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, at ganoon din po mga minamahal sa ibayong dagat kung saan po nakakarating ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating Diyos. Tayo po mga minamahal ay makakaloob ng ating pong ikasampung bahagi at handog na kung saan mga minamahal, ito po ay isang banal na utos ng ating pinakamamahal na Panginoon na kailangan natin po sundin at ganapin upang tayo po mga minamahal ay manatili sa ibabaw ng lupang ito na nandiyan po mga minamahal na tayo po ay magkakaloob tayo po mga minamahal, magkakaroon po mga minamahal na mga pagpapala, tayo po ay pagkakalooban ng ating pinamamahal ng kasaganan sa ating buhay. Alam niyo po mga minamahal, ito ang pagbibigay ng ating pong tithes and love offering. Ito po mga minamahal ay utos ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo makatanggap ng pagpapala na kung saan ito po pinangako ng Diyos sa kanyang mga anak habang tayo po mga minamahal naghihintay sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Giving our tithes and love offering, it represents our sacrifice, love, gratitude to God. It is an act of worship reflecting a cheerful heart, recognizing God's blessing to us, supporting ministry, and trusting His provision. Ito po mga minamahal, ibig sabihin mga minamahal ng pagkakaloob ng ating pong tithes and love offering. May mga guidelines mga minamahal upang tayo po ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po mga minamahal ay mayroon pong kaugnayan po sa ating kaligtasan mga minamahal ang ating pagkakaloob mga minamahal, sapagkat ang sabi ng Diyos mga minamahal, dito po mga minamahal sa aklat ng Josue 1, ang talata ay 8. Ang sabi rito mga minamahal, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag maihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbubulay-bulayan araw at gabi, upang iyong masunod at gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito. Sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiginhawain ang iyong lakad, at kung magkagayoy, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Napakaliwanag po mga minamahal ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aklat mga minamahal, ang Biblia mga minamahal, dito po ang salita ng Diyos mga minamahal, ay kautusan ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi dapat mahiwalay sa ating bibig mga minamahal. Kaming mga mangaral mga minamahal, maging pong ating mga ginagalang na evangelista at ating mga beloved parents in the Lord, hindi po nahiwalay sa kanilang bibig mga minamahal ang pangaral ng pagbibigay. Kung sa pinanggalingan natin mga minamahal na mga relihiyon mga minamahal, hindi po itinuturo ito. Sa pinanggalingan natin mga minamahal na mga paniniwala mga minamahal, hindi po tinuturo ito mga minamahal, sapagkat mga minamahal, ayaw po nilang tayo po mahiwalay mga minamahal sa kanilang gawain mga minamahal. Ang gusto nila mga minamahal, pag tinurin na ito, baka tayo po mga minamahal, aalis po ka sa gawain nila. So balit mga minamahal, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal, lahat ng itinuturo ng Biblia mga minamahal, ito po ay aming itinuturo, at ganun din po mga minamahal, itinuturo po ng ating mga magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng mga ngaral ng Jesus Miracle Crusade. Nang sabi rito mga minamahal, tayo'y magtatamo ng mabuti sa ating kawakasan, at tayo po ay tatanggap ng kasaganaan sa ating buhay. Kaya po mga minamahal, ang utos na ito mga minamahal
ay kailangan po natin ganapin at sundin, mga minamahal. Ang sabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng Malakiyas, mga minamahal, nandito po ang tama pong pamantayan kung paano po tayo pagpapalain, paano po tayo tatanggap ng kasaganaan ng gagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit natin kailangan ibigay, mga minamahal, ang ating pong ikasampung bahagi at handog? Ganito po, mga minamahal, ang sinasabi po ng Malakiyas 3, ang talata ay 8 hanggang 10. Basahin po natin. Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon man ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. O tingnan niyo, mga minamahal. Dito po sa talatang 9, kayo'y nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Talatang 10, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ito ay pangako ng Diyos, mga minamahal. Subukin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at tunay po, mga minamahal, Kanya pong bubuksan ang Kanyang durungawan sa langit at ihulog sa atin ang mga pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ito po, mga minamahal ko, ay isang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon kung ating pong susundin ang Kanyang banal na kalooban sa bahagi na ito, sa bahagi ito ng pagbibigay, mga minamahal, na kung saan ang ating kasampung bahagi at sa mga handog ay kinakailangan po nating ibigay, mga minamahal. Ang sabi po ng 3 John, Kapitulo 1, ang talata ay 2, mga minamahal, Beloved, I wish above all things that me is prosper and be in health, even as your soul prospereth. Ang sabi ng Diyos, mga minamahal, tayo po ay pasasaganain, mga minamahal, hindi lamang po, mga minamahal, sa material, kundi po, mga minamahal, sa pisal, igit sa lahat sa espiritual. Tayo po, mga minamahal, ay iingatan ng Diyos. Tayo po, mga minamahal, magkakaroon po ng magandang kalusugan sa ating pangangatawan, mga minamahal, sa pamamagitan po ng ating pagsunod, mga minamahal, sa pagbibigay. Lahat ng mga bagay, mga minamahal, mga hadlang, mga minamahal, mga karamdaman, mga salot, mga minamahal, yan po, mga minamahal, ay sasawayin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po, mga minamahal ko, yung mga uri ng mananakmal sa ating buhay, kahirapan, mga minamahal, at ganoon din po, mga minamahal, mga mananakmal sa ating pong mga sakahan, mga minamahal, sa ating negosyo, ganoon din po sa ating mga trabaho. Yan po ipangako ng Diyos, mga minamahal, na tayo po ay yan po, mga minamahal, sasaway ng ating pinakamamahal na Panginoon at darating, mga minamahal, ang saganang pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Kolosas, mga minamahal, 3:23, 24, anumang inyong ginagawa ay inyong gawin ng buong puso na gaya ng sa Panginoon at hindi sa mga tao. Yamang inyong nalalaman na sa Panginoon ay tatanggapin ninyo ang ganting pagpapala sa ating paglilingkod sa Diyos. Tayo po, mga minamahal, sa ating mga ginagawa, tayo po, mga minamahal, ay buong puso, mga minamahal, na susunod at tayo po magbibigay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan, mga minamahal, ang tinatawag, mga minamahal, na kamalig, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Ito po ang bahay-sambahan na kung saan po, mga minamahal ko, tayo po ay kumakain, mga minamahal, 3 beses ng salita ng ating mahal na Panginoon. Dito po natin ibibigay, mga minamahal, ipagkakaloob yung ating pong ikasampung bahagi at handog. Ang pamantayan ng pagbibigay, mga minamahal, pag ating nasunod, mga minamahal, yung mga guidelines, mga minamahal, kung paano ang pagtuturo, mga minamahal, ng ating mahal na Panginoon, ating pong sinubok, mga minamahal, ating pong ginawa, mga minamahal, at ating pong tinupad, mga minamahal, isang malaking bagay, mga minamahal, ang ating matatanggap sa ating mahal na Panginoong Hesus. Ang sabi, mga minamahal, ng Levitico 27:30, mga minamahal, lahat po, mga minamahal, ng mga unang bunga ng ating mga sakahan. Kung tayo po, mga minamahal, mayroon pang mga sakahan, mga minamahal, mayroon tayong mga prutasan, mga minamahal, mayroon tayong mga alagang mga hayop, mga minamahal, ibigay po natin, mga minamahal. Kung tayo po nagsisimula pa lamang, mga minamahal, kung magnegosyo, tayo po, mga minamahal,
ay nagsimula pa lamang mga minamahal na tayo magtanim mga minamahal. Yung unang mga bunga mga minamahal ay kailangan po mga minamahal. Ito po mga minamahal ibibigay natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Parangalin mo ang mahal na Panginoon sa iyong tinatangkiling at ang unang bunga ng lahat ng ani ng iyong mga lupa at gayoy mapupuno ang kamalig ng sagana. Alam niyo mga minamahal, marami na pong kapatiran mga minamahal sa gawain ito. Sumubok mga minamahal. Sila po'y pinagkaluban ng magandang trabaho. Yung unang sahod nila mga minamahal, ito po ay pinagkalubla sa mahal na Panginoon. Walang natira po sa kanila. Ito po yung sinasabi ng Biblia mga minamahal, yung mga unang bunga mga minamahal. Ang aking beloved daughter mga minamahal, siya po mga minamahal ay isang accounting mga minamahal. Ang sabi ko sa kanya, yung unang bunga, pakikawa sumweldo, ibigay mo lahat sa mahal na Panginoon yun, wala kang ititira sa iyong sarili. Yun pong sabi ng Biblia mga minamahal dito po sa Kawikaan 3:19, parangalin mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik at ang mga unang bunga, lahat mong ani, sa gayoy mapupuno ang kamalig ng sagana. Tunay po mga minamahal, ito po yung first fruit mga minamahal. Sa sunod mga minamahal, yung sweldo mga minamahal, ito po mga minamahal, doon ka nababawas mga minamahal ng iyong kasampung bahagi at handog sa ating pinakamamahal na Panginoon. Halimbawa po mga minamahal, ikaw po ay kumikita mga minamahal ng 10,000 mga minamahal sa loob po ng 1 linggo mga minamahal. Automatic po mga minamahal, ang pag-aari ng Diyos ay 1,000 mga minamahal. At ganun sa natitirang 9,000 mga minamahal, doon ka palang kukuha mga minamahal ng imong handog malamang yung handog mga minamahal sa mahal na Panginoon. Depende po mga minamahal sa iyong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pwede kang magbigay ng 20%, pwede kang magbigay ng 40%, 50%, 60%. Depende po yan mga minamahal sa pag-ibig mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin pong ating dakilang Diyos. At ano po ang sinasabi ng Biblia mga minamahal? Ang pagkakalob mga minamahal, hindi po yung mga minamahal kung ano po yung madudukot mo lang sa iyong bulsa mga minamahal. Mayroon pong pamantayan ng Diyos mga minamahal upang tayo pagpalain mga minamahal. Ang sabi po ng aklat ng Numbers, Kapitulo 18, versikulo 29 mga minamahal, ibigay daw po natin mga minamahal sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung pong pinakamainam mga minamahal. Sabi po rito, sa lahat ng iyong natanggap na kaloob ay iyong ihahandog ang bawat handog na itinaas sa Panginoon. Ang lahat ng pinakamainam niyaon sa makapagtuwid bagay ang banal na bahagi niyaon. Yung pong tapis mga minamahal. Huwag po tayong magbibigay mga minamahal. Yung pong tira-tira po na natin mga minamahal. Kailangan mga minamahal, mauna po nating bigyan at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Example ito mga minamahal. May dalawang magkaibigan mga minamahal. Yung manok mga minamahal sa kayong baboy mga minamahal. Kaarawan po ng kanilang Panginoon mga minamahal sapagkat sila po mga minamahal sa bukid. Sila po mga minamahal ay nasa farm mga minamahal. Yung dalawang magkaibigan mga minamahal na manok at baboy, sila po mga minamahal ay ang sabi nila mga minamahal, paano natin mapapaluguran ang ating Panginoon? Paano daw po nila mapapuluguran mga minamahal ang kanilang amo sa kanya pong kaarawan? Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ng manok sa kanyang kaibigang baboy, ang sabi po niya mga minamahal, dahil tayo inalagaan hanggang tayo sa lumaki. Tayo binigyan, inalagaan, inaruga hanggang tayo ay lumaki. Ang sabi ng manok mga minamahal, sa kanyang buhay, aking ibibigay aking buong buhay. Ako'y magpapalit soon. Yun pong sabi mo niya mga minamahal. At ang sabi rin ng baboy mga minamahal sa kanyang katuwaan mga minamahal, dahil nga po, sila po dahil sa kanilang pagpapasalamat, kagantihan mga minamahal sa kagandang loob na pinakita sa kanila ng kanilang amo, sa kanilang Panginoon. Ang sabi ng baboy, kung ikaw ay magpapalitson, ako rin ay magpapalitson din. Yun po ang sabi ng baboy mga minamahal. Sa madaling salita mga minamahal, itong mga hayop ng ito mga minamahal, bagamat hayop sila mga minamahal, nandun kanilang puso mga minamahal na sila po mga minataos puso magpapasalamat sa Diyos. Magiging kanilang kaisa-isang buhay ay binigay nila sa Diyos mga minamahal. Ang ganun din po mga minamahal, ang baboy mga minamahal, ako'y magpapalitson. Taos pusong ibibigay aking isang buhay. Tayo po mga minamahal, masigit po tayo mga minamahal sa mga hayop. Mas mahalaga po tayo sa paningin ng Diyos. Bakit mga minamahal? Tayo po nilikha ng Diyos mga minamahal upang magpuri sa Kanya.
Tayo po ay niligtas ng Diyos sa gawain ito. Nung araw, mga minamahal, tayo po ay may mga karamdaman, tayo po ay walang kapayapaan, tayo po, mga minamahal ko, ay tunay po na wala pong kaligtasan. Subalit, natagpuan natin ang gawain ng Diyos, mga minamahal. Ano ang may gaganti natin? Ang may gaganti natin, mga minamahal. Kulang pa itong buong buhay natin, mga minamahal, kung ating pong ipagkaloob sa Diyos, mga minamahal. Kaya pong inihingi ng Diyos, mga minamahal, yung pong busilak na puso, yung taos puso nating pagtupad, mga minamahal. Tayo po'y pinagaling, tayo po'y pinagpala. Higit sa lahat, mga minamahal, may naghihintay po sa langit, buhay na walang hanggan ang langit. Bakit di po natin ibigay yung the best, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon? Ganito po, mga minamahal, ang pamantayan ng pagbibigay, mga minamahal. Kung bakit po namin pabalik-balik na inaaral, pabalik-balik na namin inuutos, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, hindi po ito, mga minamahal, isa lamang pong ordinansa ng malapangin ko dito po, mga taos puso nating isa buhay, mga minamahal, sapagkat ang buhay ng Kristiyano, mga minamahal, ang pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na intindihan po natin ang pagbibigay, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, ito po ang ating maiganti sa ating mahal na Panginoon. Tayo po taos pusong magbigay. Kung tayo po pinagpala, binigyan tayo ng mahal na Panginoon magandang hanap buhay, trabaho, negosyo, ating mga sakahan, at tayo do'y umani. Tayo po, mga minasumweldo, mga pinagpala tayo, binigyan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon ng pagkakakitaan 1,000 itong mga 1,000 ang itong mga minahal. Ating pong ibigay, mga minamahal, ang nararapat sa Diyos, mga minamahal. Huwag gayahin po natin, mga minamahal, yung dalawang hayop, mga minamahal. Sila po, mga minamahal, sa kanilang buong buhay, sila po, mga minamahal, ay nagpalitson, mga minamahal. Dahil sa pag-ibig nila, mga minamahal, puri nating dakilang Diyos. Alam niyo po, mga minamahal, tayo po'y tutulong, mga minamahal. Ang lahat po ng katawan, ang katawan natin, mga minamahal, ito po, mga minamahal ko, tayo po isang katawan sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan dito po sa unang Korinto, 12:12 hanggang 21. So mga basahin po natin ito, mga minamahal. Ito, isa po tayo sa katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal, ay kinakailangan, mga minamahal, makibahagi sa pagbibigay, mga minamahal. Hindi po lahat tinawag, mga minamahal. Tayo po may tinawag na mga ngaral, may tinawag po, mga minamahal, na guro, may tinawag na mga awit, may tinawag na manunugtog, at mayroon din tinawag na magkakulog ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay kabahagi ng isang katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kayo po, mga minamahal, tayo po ang gagamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon para po may palaganap ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po sama-samang tutulong sa gawain ng ating mamahal na Panginoon. Ang iyong binibigay, mga minamahal, ito po ginagamit sa krusada, ginagamit ito, mga minamahal, mga manggagawa, pambayad ng ilaw, pambayad po, mga minamahal, ng tubig, lahat po ng ginagamit na pang transportasyon, mga minamahal. Dito po napupunta yung ibinibigay, mga minamahal. Tandaan po natin, mga minamahal, ang sako, hindi po yan tatayo pag walang laman. Amen! Amen, mga minamahal. Ang sako po yan, hindi po yan tatayo kung walang laman. Kinakailangan po natin, mga minamahal, bigyan po natin ng laman upang tumayo. Ang walis, mga minamahal, walis ting-ting, hindi po natin magamit na pangwalis, mga minamahal, pag isa lang, mga minamahal. Kailangan po marami, mga minamahal. Tayo pong lahat, mga kapatiran, pinagpala, tayo po ang gagamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon upang pagpalain po tayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, pahal ko, purihin nating dakilang Diyos. Ang sabi ng Deuteronomy 15:10, siya nga iyong bibigyan, ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya, sapagkat dahil sa bagay na ito, pagpapalain ka ng Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng ipunan ng iyong kamay. Purihin po nating pinakamamahal na Panginoon. Lahat na nakakaintindi sa pagbibigay, lahat magsabing, praise the Lord! Amen. Parang mahina Lahat na nakakaintindi sa pagbibigay, magsabing, praise the Lord! Amen. Nakakaintindi po kayo, purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po tayo ay magbigay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po ay pagpalain at tayo ating pong ihanda, ating pong ipagkakaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon. At aking tinatawagan po yung manalangin po sa ating pagbibigay, ating beloved elder brother Romy Benitez. Purihin ating pinakamamahal.
Amen! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y darako po sa mahalagang bahagi ng ating pambalagawain. Ito po ang ating pakikinig ng banal salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ihanda na po natin ating mga banal kasalutahan at tayo po'y magbigay galang sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dadalhin po ng beloved preacher, Brother Alvin Reyes. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po tayo, beloved elder, beloved brother June Dumundon. Amen. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Israel Almeda, maraming pong salamat malapay noon sa katatapos na yugto ng aming pong pananambahan na yung pinagpala at nilangisan sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog malapay noon patuloy kaming tinuturuan maging matapat malapay noon. Hallelujah. Narito po kami malapay noon sa pag-aaral yung banal na salita malapay noon. Hallelujah. Subalit bago po ang lahat malapay noon. Hallelujah. Maraming pong salamat malapit noon sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Na patuloy mong ibinubuhos yung matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan sa kabila ng aming mga pagkukulang malapit noon. At kami dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga kalikuan malapit noon. Ano mang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Patawarin mo po ang bawat isaw malapit noon, lalo na pong ibang lingkod. Kami iugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Saga ng akin mahal na Pinoon, wala po akong magagawa. Langisan mo pong iyang bang lingkod malapit noon. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala sa bawat isa. Buksan aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan malapit noon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mauri ng gadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon at hindi pong pinapaabot ang dobleng paggalang pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon na po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vincier, sa ating pong mga minamahal, mga bisita, amen. Ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po muna natin mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po'y magsimula mga minamahal sa ating pong pag-aaral ng salita ng mahal na Panginoon. Ating ihanda lahat ng ating pong mga kinakailangan. Amen? Ang kwaderno, ang panulat, at ang Biblia, mga minamahal. Amen? Ating pong basahin, mga minamahal, aklat po ng Lucas, kabanatay 16, talatay 13, at isunod po natin ang basa, ang Lucas 12, talatay 34. Amen? Kindly po. Ito po sa aklat ng Lucas, kabanata 16, talatay 13. Walang aliping pagkapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapuputan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o di kaya'y magtatapat sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa kayamanan. Sa aklat ng 12, kapitulo 12, talatay 34. Sapagkat kung nasaan ang inyong kayamanan, ay doroon naman ang inyong puso.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating pong pamagatan, mga minamahal, yung ating pong pag-aaralan. Amen. You cannot serve God and mammon. Amen. Sa Tagalog, hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Amen. Natalagay po natin, mga minamahal, ang burden, mga minamahal. Amen. Ang burden, ito po ay pagkabagot, mga minamahal. Amen. Bagot na bagot, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, hindi tayo masaya. Amen. Doon sa ating ginagawa, mga minamahal. Kaya po natin tinalakay ang you cannot serve God and mammon, mga minamahal, sapagkat ito po ay related sa boredom, mga minamahal. Amen? Hinasabi ng ating binasa, mga minamahal, amen? Walang aliping makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapuputan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o di kayo magtatapat sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan, sapagkat kung saan naroon ang inyong kayamanan, ay duroon naman ang inyong puso. Lucas 12, talata 34. Amen? Ang burden, mga minamahal, amen, tayo ay masaya, mga minamahal, sa isa. Amen? Yung burden, mga minamahal, hindi tayo masaya doon sa ating ginagawa. Katulad ng ating binasa, mga minamahal. Amen? Pag sinabing walang alipin na makapaglilingkod, mga minamahal, sa dalawa, ibig sabihin, hindi po natin pwedeng pagsabayin, mga minamahal. Amen? Hindi pwedeng sabay. Hindi pwedeng balance yan, mga minamahal. Amen? Hindi pwede yung maglilingkod tayo sa mahal na Panginoon habang naglilingkod tayo sa kayamanan sa sanlibutan, mga minamahal. Amen? Sapagkat totoo ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Na kung iniibig natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, John chapter 14, verse 15, if you love me, keep my commandment. Amen. Kung iniibig natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, every Wednesday, Friday, and Sunday, narito tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi tayo mababagot, mga minamahal. Amen? Nababagot tayo, mga minamahal, dahil wala na yung ating puso sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Nalalamig na po tayo, mga minamahal. Wala na po yung pag-ibig natin, amen, sa gawain ng mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Mas marami pa tayong oras sa labas. Mas inuuna pa natin yung pagtatrabaho, yung pag-aaral, mga minamahal. Amen. Yung paano kumita ng pera, mga minamahal. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, mga minamahal, kung wala na tayong pag-ibig sa gawain ng mahal na Panginoon, yung ating pagparito, mga minamahal, compliance na lang. Amen? Ipinapakita natin, mga minamahal, na narito lang tayo. Yung attendance lang mahalaga, mga minamahal. Subalit yung puso natin, mga minamahal, wala na sa gawain ng mahal na Panginoon. Kaya nga sinasabi ng Mateo 15:8, ang bayang ito'y iginagalang ako ng mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Kaya nga tayo nababagot, mga minamahal. Nakakaranas tayo ng pagkabagot. Nabuburing na tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Nabuburing na tayo sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Nabuburing na tayo sa pakikinig ng mga patutuo. Nabuburing na tayo sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Amen. Naiinip na tayo. Gusto natin, mga minamahal, tapos na agad closing prayer na para makauwi na tayo, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapag may nagpapatutuo, dahil sa ating pagkabagot, sasabihin natin, mga minamahal, amen, alam ko na ang kanyang patutuo. Amen. Kung iniibig natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi tayo makakaranas ng pagkabagot. Bawat patutuo, nanamnamin natin yan, mga minamahal. Bawat papuring awitin, kahit paulit-ulit yan, mga minamahal. Amen. Kahit paulit-ulit yan, hindi natin yan pagsasawaang awitin, mga minamahal. Hindi tayo magsasawa araw at gabi, araw-araw, mga minamahal, magpupuri sa mahal na Panginoon. Hindi natin yan kababagutan. Hindi po natin yan kaiinipan, mga minamahal. Dahil yung ating puso
kapag nasa mahal na Panginoon, hindi natin kaiinipan, bagkus ito'y magiging kagalakan sa bawat isa sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Merong ugat yan, mga minamahal. Amen? Yung pagkabagot, amen? Yung pagiging mainipin, mga minamahal, meron niyang pinagmulan. Mababasa po natin yan, mga minamahal. Amen? Aklat po ng unang Timoteo. Ako na lamang po magbabasa. Aklat ng unang Timoteo, sa kabanata ay 6, talata ay 10. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, mga minamahal. Amen? Na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Ang ugat ng pagiging mainipin, mga minamahal. Amen? Boredom ay yung pag-ibig sa salapi, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Amen? Yung iba sa atin sa pagnanais kumita ng pera, iniisip nila yung araw ng bukas, yung kanilang kakainin, mga minamahal. Amen? Ang iba hindi na dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung iba, mga minamahal, meron ng salapi, subalit hindi pa rin kontento. Amen? Mga minamahal, hindi pa rin kontento, nagpapayaman pa rin, mga minamahal. Amen? Kaya nga sinasabi, ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri. Sabi ng banal na kasulatan, lahat daw po ng uri ng kasamaan, mga minamahal. Amen? Bakit? Kapag may pera tayo, nabibili natin ang gusto natin, mga minamahal. Bili tayo ng mga latest na gadget, mga minamahal. Amen? Yung ating mga cellphone, latest, mga minamahal. Amen? Pero yung ating Bible, hindi man tayo makabili, mga minamahal. Yung pinakamahalaga sa lahat na Biblia, mga minamahal, hindi po tayo makabili, mga minamahal. Katulad ngayon, mga minamahal. Amen? Yung iba sa atin, wala dito, mga minamahal. Ang iba naglalaro, mga minamahal. Yan ang sinasabi ng banal na kasulatan. Nakakaranas tayo ng boredom, pagkainit sapagkat wala na yung ating puso sa gawain ng mahal na Panginoon. Malayo na yung ating puso. Sinasabi natin, mahal na Panginoon, iniibig kita. Sabi nga, pinupuri ako ng kanilang mga labi. Subalit yung kanilang puso malayo sa akin. Amen. Oras ng preaching, mga minamahal. Amen. May naglalaro. Amen. Sa kanilang mga cellphone. Amen. Babala ito, mga minamahal. Amen. Babala ito sa ating lahat, mga minamahal. Amen. At kung iniibig natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, yung pagkainip sa atin, amen, sa lahat ng tungkulin na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon, hindi natin yan kababagutan. Hindi natin iiwanan, mga minamahal. Amen. Hindi natin iiwanan yung pagiging mga awit po natin, yung pagiging mga mangangaral, manunugtog, manggagawa, mga minamahal, elders of the church, lahat yan, mga minamahal, yung paglilingkod natin. Amen. Kung yung puso natin sa mahal na Panginoon, nasa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Hindi tayo bababa sa pagiging mga awit. Hindi tayo bababa sa lahat ng tungkulin na ipinagkaloob sa atin ng ating dakilang Diyos. Sapagkat Diyos ang nagbigay sa atin yan. Hindi ang tao, mga minamahal. Amen. Kaya nga, mga minamahal, kung wala na yung ating puso, amen, sa gawain ng mahal na Panginoon, wala na sa mahal na Panginoon yung ating puso, kunting rebuke, mga minamahal. Amen. Kunting rebuke lang. Amen. Nagtatampo na tayo. Yung ating pagkatampo, mga minamahal, nauuwi na sa pagbaba, sa pagiging mga awit. Pag-alis sa mga tungkulin, mga minamahal. Amen. Malaking bagay ito, mga minamahal. Amen. Kaya kung nakararanas na tayo ng pagkainip, delikado na po pala ito, mga minamahal. Amen. Nanlalamig na po pala tayo, mga minamahal. Amen. Yung iba sa atin, mga minamahal. Amen. Yung iba sa atin, mga minamahal. Grabe. Dahil sa kanilang pagkainip, mga minamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon. Pagdating sa gawain ng mahal na Panginoon, hinahanap na si kumpare, mga minamahal. Hinahanap na si kumare. Hinahanap na si nanay, mga minamahal. Amen. Hinahanap na kung ano ang kanilang mapag-uusapan. Sapagkat buring na nga sila dito, mga minamahal. Amen.
mas sasabihin nila, ito mas may thrill. Anong thrill sa kanila, mga minamahal? Pag-uusapan nila ang kahinaan ng bawat isa, mga minamahal. Amen. Wala na silang kasiyahan sa paglilingkod. Yung kanilang kagalakan na nasa paninira na, mga minamahal, ng kapwa. Paninira ng nangangasiwa, mga minamahal. Amen. Panganinira sa mga beloved children, mga minamahal. Amen. Hindi sila nakontento doon sa ibinigay na kaligtasan sa kanila ng mahal na Panginoon. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dito po sa aklat po, mga minamahal, amen, ng Lucas, Kabanatay 10, basahin po natin, talatay 38 hanggang 42. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng San Lucas, Kapitulo 10, ang talata po ay 38 hanggang 42, ganito po sinasabi, sa gayon nga nila na sa kanilang lakad ay pumasok siya sa isang nayon at isang babaeng nagngangalang Marta ay tinanggap siya sa kanyang bahay. At siya ay may isang kapatid na tinawag na Maria na naupo rin naman sa paanan ng Panginoon at pinakikinggan ang kanyang salita. Ngunit si Marta ay naligalig sa maraming paglilingkod at siya'y lumapit sa kanya at sinabi, Panginoon, wala bagang anuman sa iyo, napabayaan ako ng aking kapatid na babae na maglingkod na mag-isa. Iutos mo sa kanya na ako'y tulungan niya. Dadapot sumagot ang Panginoon at sinabi sa kanya, Marta, Marta, naliligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. Dadapot isang bagay ang kinakailangan sapagkat pinili ni Maria ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa kanya. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Anong sinasabi ng Lucas 10:42, mga minamahal? Datapwat isang bagay ang kinakailangan. Isang bagay daw po ang kinakailangan ng isang totoong Kristiyano, mga minamahal. Amen? Si Maria, sinabi ng banal na kasulatan, pinili ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa Kanya. Ito yung paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kapag pala tayo naglingkod, mga minamahal, pinili natin ang mahal na Pinoon, mga minamahal. Hindi pala aalisin sa atin ito ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At yung ating pagiging mainipin, mga minamahal, tayo po pala ang pumili niyan. Amen. Tayo po ang pumili niyan. Hindi ang Diyos ang pumili niyan para sa atin. Sapagkat ang mahal na Panginoon, ang nais ng ating dakilang Diyos, yung ikabubuti natin, mga minamahal. Amen. Hindi sa ikasasama. Kaya nga sinabi ng banal na kasulatan, pinili ni Maria ang magaling na bahagi. Ibig sabihin, meron tayong free will. Amen. Meron tayong kalayaan, mga minamahal. Kaya nga dito napapahamak ang mga totoong Kristiyano, mga anak ng Diyos. Ginagamit nila yung kalayaan nila sa pagpili, mga minamahal. Amen? Ginagamit natin yung ating free will. Kaya tayo napapahamak, mga minamahal. Amen? Kaya nga kung ating susundin kung anong kalooban ng ating dakilang Diyos, kailanman hindi tayo mapapahamak. Bagkas tayo pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Si Marta, mga minamahal, naliligalig sa maraming bagay. Amen. Ganon tayo, mga minamahal. Amen. Aburido tayo lagi, mga minamahal. Wala tayong makain. Amen. Ultimo ulam, pinoproblema natin. Ultimo maliit na bagay, pinoproblema po natin, mga minamahal. Maliit na bagay, pinalalaki, mga minamahal. Amen. Masyado tayong naliligalig. Mga minamahal, nagkukulang na tayo ng faith. Nagkukulang na tayong pananampalataya sa mahal na Panginoon. Anong sabi ng Mateo 6:33? But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you, mga minamahal. Amen? Ngunit kung wala tayong contentment, mga minamahal, amen, hindi lang needs ang kailangan. Yung luho na rin, mga minamahal, wants, amen?
Once na, mga minamahal. Amen? Hindi na tayo kontento kung ano yung ibinibigay sa atin ng dakilang Diyos. Ibig sabihin, hindi na tayo kontento sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Balik tayo dun sa puso, mga minamahal. Amen. Yung ating mga ibang kapatid, talagang grabe yung pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, harangan man ng sibat, harangan man ng kanyon, harangan man ng baril, hindi nagpapatinag sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kaya nga meron tayong patutuo, yung ating mga minamahal magkapatid yan, mga minamahal. Sister sa brother, mga minamahal. Yung kanilang tatay, pinipigilan silang dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Subalit, yung kanilang puso talagang nasa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kahit nakikita nila naghahasa na ng itak yung kanilang tatay, mga minamahal, nasa pintuan na, sige pa rin sila sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Talagang hindi mapigilan ang mga anak ng Diyos, mga minamahal. At isang gabi, binantaan sila ng kanilang tatay. Sa oras na lumabas kayo sa pintuang ito, tatagain ko kayo. Yung magkapatid, mga minamahal, hindi natakot, nagbihis pa rin, mga minamahal. Yung magkapatid, mga minamahal, kung hindi nakatakbo yung isa, marahil dalawa sila, pinagtataga. Yung sister ang naabutan, grabe, mga minamahal, pinagtataga. Pinagputol-putol ang katawan, mga minamahal. Yung kanyang mukha, hindi na makilala dahil sa taga, mga minamahal. Subalit ang sabi ng mahal na Panginoon, yung kanyang kaluluwa napunta sa langit, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, bumalik ka anak, magpatutuo ka. Sabi ng ating kapatid, mahal na Panginoon, alam na agad ng mahal na Panginoon yung katwiran ng ating kapatid sapagkat pinalputol-putol nga. Paano nga siya pababalikin? Amen. Paano nga siya makakabalik? Iputol-putol na kanyang katawan. Amen. Nilagay na sa sako, mga minamahal. Nakatakip na yung kabaong, mga minamahal. Subalit sa ating dakilang Diyos, walang imposible. Amen. Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Ang imposible sa atin sa mahal na Panginoon, lahat ng bagay posible. Amen. Pinabalik yung ating kapatid, mga minamahal. Amen. Pagbalik sa kabaong, bumangon. Amen. Bumangon yung ating kapatid. Yung kanyang putol-putol na katawan, ibinalik muli, binuo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't buong barangay nila, mga minamahal, maging kanyang mga tatay, nanay, magulang, amen, mga tiyo-tito, mga ate, kamag-anak, mga minamahal, naligtas dahil sa kanyang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito naman ang pinakamahalaga. Sabi nga, ito nga ang kinakailangan. Isang bagay na kinakailangan, sabi ng ating binasa, mga minamahal, amen? Yung ating ipahayag ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Na may Diyos na nagmamahal sa bawat isa sa atin. Na may Diyos na handang magpatawad, mga minamahal, kahit gaano man kalaki ang kasalanan ng bawat isa, mga minamahal. Amen? Ito ang kinakailangan natin, mga minamahal. Amen? Hindi yung pagpaparami, hindi tayo naliligalig sa lahat ng bagay, mga minamahal. Amen? Huwag nating pag-aburiduhan lahat ng bagay na narito sa lupa. Sapagkat ang narito sa lupa, mapupugnaw yan sa matinding init. Walang matitira, lahat yan maaabo dahil sa matinding init, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, mga minamahal, sinasabi po, mga minamahal, ng aklat ng unang 1:2:15, huwag ninyong ibigin ang sanglibutan, ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sino may umibig sa sanglibutan ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Amen. Paano natin, mga minamahal, paano makikita sa isang Kristiyano na inibig na niya ang sanlibutan? Mga minamahal. Amen. Mauobserbahan po natin yan, mga minamahal. Amen. Sa mga may tungkulin, mga minamahal, bumaba sila. Iniwanan nila ang kanilang tungkulin, mga minamahal. Amen. Ito ang nagpapatunay na inibig na nila ang sanlibutan.
Kaya nga si Dimas, mga minamahal, amen? Si Dimas sa banal na kasulatan, iniwan niya ang kanyang tungkulin, mga minamahal, amen? Sapagkat inibig niya ang sanglibutan, mga minamahal, amen? Baka sabihin po natin, ako'y walang tungkulin, amen? Hindi ako umaawit sa banal na ubasan, hindi ako tumutugtog, hindi ako mangangaral, hindi ako elders of the church, hindi ako pastoral worker. Sino nagsabing wala tayong tungkulin? Amen. Ang tungkulin natin, mga minamahal, unang-una, amen, humayo, mga minamahal. Amen, ipamalita ang mabuting balita, ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. At sinasabing, dumalo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Wag na wag a-absent, mga minamahal. Amen. Kaya nga mga minamahal, amen, kung nais nating maging firm yung ating pong pananampalataya, matatag, hindi matinag, mga minamahal, amen. Sapagkat ito naman yung ating sandata, mga minamahal, amen, laging dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang pananampalataya ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi pa huli ang lahat, mga minamahal. Amen? Hindi pa huli ang lahat. Sinasabi mo, mga minamahal, amen. Kolosas 3:1 hanggang 2. Kung kayo nga'y muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas, na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Kung tayo man ay nasa kahirapan ngayon, mga minamahal, amen, dahil yan sa kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat ng ating nararanasan, lahat ng nangyayari sa ating buhay, yan po ay nagkakalakip-lakip. Yan po ay kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Subalit yung ating pagbaba, mga minamahal, hindi yan kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Yung ating hindi pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi po yan kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Paninira sa kapwa, hindi yan kalooban ng mahal na Panginoon. Sa mga ngasiwa, sinisiraan natin, amen. Gumagawa tayo ng mga false report, mga minamahal, amen. Hindi po yan kalooban ng mahal na Panginoon. Ang kalooban ng mahal na Panginoon, magmahalan tayo. Mag-ibigan ang bawat isa. Magpalakas na ng bawat isa. Magpanalanginan ang bawat isa, mga minamahal. Amen? Sapagkat mga minamahal, amen, ang kaaway, kung tayo nagkakagatan, tayo mismo, mga minamahal, nagkakagatan tayo, mga minamahal. Tayo mismo nagsisiraan, mga minamahal. Mabubuwag, mga minamahal. Amen? Hindi malulugod ang ating pong pinakamamahal na pensi. Sinong malulugod? Bagkus ang kaaway ng ating dakilang Diyos. Amen? At tutuyain pa ng kaaway ang mahal na Panginoon. Mga minamahal. Amen? Tayong gumagawa kung bakit napapahiya ang mahal na Panginoon. Mga minamahal. Yan po ang totoo. Mga minamahal. Amen? Tinawag tayo ng mahal na Panginoon. Ipinagmamalaki tayo ng mahal na Panginoon sa kanyang kaaway. Amen? Sasabihin ng mahal na Panginoon sa kanyang kaaway, mga minamahal, tignan mo ang aking anak. 3 beses dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Ipinagmamalaki tayo, nagbibigay ng 10 bahagi at handog, namumuhay ng may kabanalan, humahayo, nagwiwin ng souls. Amen. Laging nagpupuri, mga minamahal. Amen. Subalit kapag ginamit na natin yung ating kalayaan, mga free will, mga minamahal, diyan na bumabagsak ang isang Kristiyano. Diyan na napapahiya ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya't wag nating ikatwiran, mga minamahal. Kung tayo pinili, mga minamahal, ibabalik tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, wag natin pong lapastanganin ang ating dakilang Diyos. Wag nating subukin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kung binigyan tayo ng pagkakataon ng mahal na Panginoon, alagaan natin ito. Pagyamanin po natin, mga minamahal. Amen? Alagaan natin sapagkat yung ating kaligtasan, ito po'y napakahalaga. Mas mahalaga pa sa kayamanan, mas mahalaga pa sa pag-aaral, mga minamahal. Amen? Yung ating pag-aaral sa school,
yung ating natututunan dyan, mga minamahal, karunungang sanlibutan pa rin yan, mga minamahal. Anong sabi ng banal na kasulatan? Magpayaman ka sa Diyos, hindi sa pagpapayaman sa sanglibutan, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, kung nagpapayaman tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, marami tayong matututunan ng mga papuring awitin, mga minamahal. Marami tayong matututunan, mga minamahal, amen, mga kalooban ng ating dakilang Diyos. Kaya nga lagi tayong pinasabing, wag umabsent. Amen. Laging dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Huwag pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Amen. Sapagkat, sabi nga po, mga aralan sa bawat isa. Amen. Dito pala tayo mag-aaral, mga minamahal, hindi sa labas. Amen. Yung ating pinag-aaralan sa labas, mga minamahal, amen, hindi natin yan magagamit sa pag-akyat sa langit. Sibalit yung ating pinag-aaralan sa loob ng church, mga minamahal, amen, ito, yung way tayo makaakyat sa langit, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yung ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog, nag-aaral tayo dyan, mga minamahal. Amen? Kung gusto nating makaalpas sa hirap, sa sumpa, sabi nga ng banal na kasulatan. Amen. Nandito na lahat, mga minamahal. Wala sa labas, mga minamahal, ang pagpapala. Amen. Wala sa labas, narito po sa loob ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Nasa salita ng mahal na Panginoon ang karunungan, mga minamahal. Amen. Kaya nga kung may takot tayo sa Diyos, amen, tayo na ang pinakamatalino sa lahat. Amen. Hindi, mga minamahal, yung mga nag-graduate ng valedictorian, summa cum laude, magna cum laude, mga minamahal, amen, mga kung ano-ano pang mga achievement, mga minamahal sa sanlibutan, amen, sa sanlibutan, kilala sila, mga minamahal, amen, kilala sila. Subalit ang tanong, kung pinabayaan natin ang ating paglilingkod, marami tayong na-achieve sa sanlibutan. Subalit sa mahal na Panginoon, pinabayaan natin, ano kayang mangyayari? Kilala pa ba tayo ng mahal na Panginoon? Hindi na. Bakit, mga minamahal? Sapagkat yung ating pangalan sa aklat ng buhay, sa kalangitan, unti-unti yang mabubura. Lalabo at lalabo yan, mga minamahal. Amen. Kaya pag walang nabasa ang mahal na Panginoon, na pangalan natin, amen, hindi na tayo kilala doon, mga minamahal. Amen. Kahit siguraduhin natin na ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, lagi tayong kilala. Lagi tayong nakikita sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Gaya ng attendance yan sa school, mga minamahal. Amen. Kung lagi tayong present, yung teacher, mga minamahal, kilalang kilala tayo, mga minamahal. Amen. Ngayon, kung lagi tayong absent, mga minamahal, amen, kilala pa rin tayo, pero sa kalukuhan na, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Basahin po natin huling talata, mga minamahal. Aklat po ng Joshua, Kabanata 24, talata po ay 15. Maghanda po ang ating po mga beloved instrumentalists. Dito po sa aklat ng Josue 24, talata ay 15. Ito po sinasabi, at kung inaakala ninyong masama na maglingkod sa Panginoon, ay piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran. Kung ang mga Diyos ng inyong mga magulang na pinaglilingkuran sa dakoron ng ilog, o ang Diyos ng mga Amoreo na ang lupain nila inyong tinatahanan. Ngunit sa ganang akin at ng aking sambayanan ay maglilingkod kami sa Panginoon. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Meron tayong free will. Piliin natin, mga minamahal. Gamitin natin sa tama yung ating free will. Huwag natin gamitin sa mali, mga minamahal. Amen. Sinabi ng ating binasa, amen. Piliin natin sa araw na ito kung sino ang ating paglilingkuran, mga minamahal. Amen. Kung pinili natin yung kung sino ang ating paglilingkuran, sinasabi ng banal na kasulatan, si Maria pinili ang bagay na mabuti na hindi aalisin sa kanya. Kaya't yung ating kaligtasan, hindi aalisin yan kapag pinili natin
ang maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Saan man tayo kumaroon, maging ating mga mahal sa buhay, laging iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po'y tumayo, ating awitan, ating pinakamamahal na Panginoon. Out on the water, storm raging high, the waters surround them with trouble their night, and fear filled their hearts, and they thought they would die, but they failed to remember that the Master was nigh. He spoke the words, and the wind stood still, and even the waters they obey His will. He conquered the storms just like He will mine. If I just remember that He lives deep inside, so why should I worry? Why should I fear? With the very same Jesus, He stays always here. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Read the Bible, and we walk with Him. Go light to the darkness with the rainbows of Him. I waited for Him to have His success in mind, and walk with the Master all of the time. We're triumphs come, and this seems so nigh, and come on the Master, He said I'll be there all night. And when I'm in trouble, and my body's in pain, all I have to do is call on His name. So why should I worry? Why should I fear? With the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? With the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Mga minamahal, hindi pa huli ang lahat hanggat hindi pa bumabalik ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Meron pa tayong chance manumbalik, magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating dakilang Diyos handang magpatawad, mga minamahal. Kahit ilang ulit natin siya, mga minamahal, sinasaktan dahil sa ating unti-unting paglayo sa Kanya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kapag bumaba tayo bilang mga awit, bumaba tayo sa ating tungkulin, nasasaktan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Sapagkat kung bumaba tayo, ibig sabihin, mga minamahal, ayaw natin sa Kanya. Ayaw natin sa mahal na Panginoon.
Ayaw natin ng mga bagay na ibinibigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Maging yung kahirapan na ipinagkakalob sa atin, mga minamahal. Parte yan ng pagiging isang Kristiyano, mga minamahal, na dapat nating pasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo may nakakaranas ng mga kahirapan, mga kapighatian, mga pagsubok, mga minamahal, kung paanong dinanas ito ng mahal na Panginoon, daranasin din naman natin. At kung dinaranas natin, mga minamahal, sa mga oras na ito, ibig sabihin, kabahagi tayo ni Kristo, mga minamahal. Ayaw ba natin maging kabahagi ni Kristo, mga minamahal? Ayaw ba natin ng buhay na walang hanggan sa langit, mga minamahal? Sabi nga, mga minamahal, kung narinig natin ang tinig ng mahal na Panginoon, ang Diyos nagsusumamo sa mga oras na ito, umakatok sa pintuan ng ating mga puso, nais nang pumasok sa mga oras na ito, mga minamahal. Huwag nating isara ang pintuan ng ating puso. Papasukin natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tanggapin natin siya sa mga oras na ito, mga minamahal. Pagsisihan natin lahat ng ating mga kasalanan. He spoke the word, and the window stood still. Even the water, they obey His will. He conquered the storm, just like He will mine. If I just remember that He lived deep inside, so why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. I call on His name till the storm passes by. Let us pray. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo, mahal na Panginoong Sus, sa mga oras na ito, kami patuloy nagsusumamo, Malapinoon, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kaligtaan. Malapinoon, batid mo, Malapinoon, ang aming mga pagkukulang. Subalit sa mga oras na ito, patuloy kaming humihingi ng kapatawaran, Malapinoon. Sa lahat ng aming mga kasalanan, kami iyong patawarin, Malapinoon. Ikaw ang Diyos na sagana sa kabagan, banayad sa pagkagalit. Alam namin, Malapinoon. Hallelujah. Ikaw ang Diyos na handang magpatawad sa lahat ng aming mapagkukulang. Sa tuwing kami magpapakumbaba, Malapinoon. Aming dinadalangin, Malapinoon. Dagdagan mo aming pananampalataya, dagdagan mo aming pagtitiis. Palakasin mo po ang bawat isa, Malapinoon. Hallelujah. Tulungan mo po kami na aming masunod, maganap ang iyong banal na kalooban. Sa ganang amin, hindi po namin kaya, Malapinoon. Palakarin mo po kami ayon sa iyong banal na kalooban. At ang iyong kalooban ang masunod, hindi po ang sa amin, Malapinoon. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong, mga minamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Isipin po natin ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang naglehan sa atin, mga minamahal.
Banggitin po natin isa-isa. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, sakit sa puso, baga, leukemia, cancer, panghihina, hallelujah, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay. Sa ating po pinakamamahal na Panginoon, tayo po'y tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. 3 times, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At para po sa ating pong Holy Supper, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother. Ay, meron po tayong baguhan. Sorry po. At sa ating pong mga minamahal baguhan, amen. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan, amen. Ito po yung ating passes, amen. Passport, ticket, mga minamahal. Yung pag tayo makapasok sa sa kalangitan, sa pintuan ng kalangitan, mga minamahal, magmana ng buhay na walang hanggan, amen. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po ay Diyos, nagkatawang tao, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, mga minamahal, amen. Siya po ay nagkatawang tao, nagpapako sa krus, upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi, mga minamahal, amen. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan, mula nang tayo magkaisip, amen, hanggang sa mga oras na ito, na hindi na po natin babalikan ang ating mga nagawang kasalanan, amen. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Walang ibinigay sa silong na langit na sukat ikaligtas ng bawat isa, kundi sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Hindi sa pangalan ni Juan, hindi sa pangalan ni Maria, hindi sa pangalan ni Pedro, kundi sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Amen? Sa ikapagpapatawad ng ating lahat ng kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesukristo, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung karapatan, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, sapagkat mga binamahal, hindi lahat, amen, bagamat tayo nilikha ng mahal na Pinoon, hindi lahat pinagkalooban ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap. Ikaapat po, ang ating pinakamamahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Bilang pagsuko, pagtanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin ang ating dalawang kamay at ipikit po natin ang ating mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin, o dahil mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, to the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat malapinoon sa kaluluwa, na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo, malapinoon, hallelujah, pagpalain mo po siya 10 ng kanyang mahal sa buhay, iligtas mo po siya 10 ng kanyang mahal sa buhay, ingatan, panghawakan, hanggang siya muling pagbabalik, gawin mo po siyang totoo at tunay na Kristiyano sa salita, sa isip at katotohanan, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Huwag po tayong uuwi na hindi po tayo nagpabautismo, amen? Kailangan magpabautismo po tayo, mga minamahal, sapagkat ito ang araw na pinangako ng ating dakilang Diyos na kaligtasan sa bawat isa, hindi po ang araw ng bukas. At para po sa ating pong Holy Supper, amen, ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, katabis po sa ating beloved
Elder Alvin Reyes. At habang idinidistribute po ang tinapay at ang juice, simbolo ng laman at dugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo ay sama-samang umawit sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sinasatin mo ako, pangisuko, sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ayo'y kailangan ko. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at gawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at gawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at gawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, o aking Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat na po tayo ay nabigyan ng juice at tinapay, mga minamahal, na sa banal na hapunan na ito, mga minamahal. Ito ay ginagawa natin, idinadaos natin, mga minamahal, upang ating alalahanin ang ginawang kabutihan, ginawang dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay, mga minamahal. Na sinasabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Hebreo, kabanatay 12 ng talatay 2, na ang sabi, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumagdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Na ito ang dakilang bagay, dakilang sakripisyo
na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ginawa ng ating dakilang Diyos dahil sa iyo, dahil sa akin, dahil sa ating lahat mga minamahal, sa ating mga nagawang pagkukulang, mga kasalanan na sinasabi sa aklat ng Isaiah ng Kabanatay 53 ng talatay 5, ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya at sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. So ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung ating mga nagawang pagkakasala, mga kasalanan natin, mga minamahal, nung siya ay ipinako doon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal, napatawad ang ating kasalanan, pinagaling ang ating mga karamdaman, mga minamahal. Nasabi sa salita ng ating dakilang Diyos sa aklat ng John 1, Kapitulo 6, talatay 53 na ang sabi, sinabi nga sa kanila ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo na maliban ng inyong kanin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, ay wala kayong buhay sa inyong sarili. 54, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya ay aking ibabangon sa huling araw. Sa aklat ng 1, Kabanata 6, talatay 34, sa kanila ay sinabi ni Jesus, ako ang tinapay ng kabuhayan. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom, at ang sumasampalataya sa akin kailanmay hindi mauuhaw. So napakahalaga pala, mga minamahal, na ating alalahanin ang ginawang kabutihan, ang dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Na ang ginawang itong kabutihan ng ating dakilang Diyos, na kinakailangan huwag nating ignorin, bagkus ito ay iyong alalahanin, ating alalahanin ang ginawang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Imagine, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, iniwan niya ang kanyang banal na trono doon sa kalangitan, bumaba dito sa lupa, upang ikaw, ako, at tayong lahat ay mapatawad sa ating mga kasalanan, mga minamahal. Ang Diyos ay nagkatawang tao, mga minamahal. Amen. So sino ka? Sino ako? Sino tayo upang ibigin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay talagang makasalanan, ngunit dahil sa dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, ginawa niya yung tayo na dapat ang ipako doon sa krus, ang Panginoong Hesus ang ipinako doon, mga minamahal. Napatawad ang lahat ng ating kasalanan. So, sa ating buhay, kung ating i-ignore ang ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos, ano ang sinasabi ng unang Korinto ng Kabanatay 11 ng talatay 30? Ang sabi dito, dahil dito marami sa inyo ang mahihina at mga masasakitin at hindi kakaunti ang nangatutulog. Yun pala, mga minamahal, pag iyong binaliwala natin, mga minamahal, binaliwala natin ang pagdalo, ang kabanalan sa ating buhay, mga minamahal, ang pag-aayuno, pananalangin, pagpupuri, mga minamahal. Nandyan pala, mga minamahal, ang mga consequences na mangyayari sa ating buhay, mga minamahal. Kaya huwag po nating baliwalain ito, mga minamahal. Amen.
Ang sinasabi sa aklat ng Gawa, Kabanata 2, talatay 42, na ang sabi, at sila nagsipanatiling matibay sa turo ng mga apostol at sa pagsasama-sama sa pagpuputol-putol ng tinapay sa mga panalangin. So nandito tayo mga minamahal, nagsama-sama upang ating alalahanin ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi dito sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 11, talatay 26 hanggang 29, ang sabi po dito, sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat, siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So yun pala mga minamahal sa ating pakikiisa, pakikibahagi mga minamahal, na ating alalahanin ang ating mga nagawang pagkakasala. Siya sa atin ang ating mga sarili mga minamahal. Dahil itong ginagawa natin, ito ay banal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo ay nagkasala mga minamahal kung sa ating buhay mayroon tayong sama ng loob sa ating mga kakilala o sa ating mga beloved brethren na kinakailangan marunong tayo magpatawad mga minamahal, dahil kung hindi tayo marunong magpatawad, hindi tayo patatawarin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya mahalaga na tayo ay humingi ng kapatawaran sa aking dakilang Diyos at sa ating beloved bisita. Kung sa ating buhay ay kayo po ay nakapag-desisyon na kayo po ay magpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kayo po ay maaari pong makibahagi sa banal na hapunan. Purihin ang ating dakilang Diyos. Napakahalaga na tayo ay humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sinabi sa aklat ng 1 John 1:9 na sinabi niya sa kanyang banal na salita na if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So tayong lahat mga minamahal ay makipag-ugnayan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay humingi ng kapatawaran. Tayo magkaisang manalangin, hallelujah, hallelujah, opo dakilang Diyos. Ang maraming banal na mapagpala, Diyos, ang makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, narito kami sa iyong banal na harapan. Dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, na hindi namin nababantayan ang aming mga sarili, linisin mo kami, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa iyong dakilang pag-ibig sa aming buhay. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating hawakan ang tinapay, simbolo ng laman ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi dito sa unang Korinto, Kabanata 11, talata 23,
at 24. Ang sabi dito, sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya ay magpagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aala-ala sa akin. Ating kanin po ang tinapay, simbolo ng laman ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hawakan po natin ang sa saro, simbolo ng dugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Unang Korinto, Kabanata 11, talata 25. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon, na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-ala-ala sa akin. Inumin po natin ang Diyos, simbolo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ng ating Diyos ay buhay. Ang inalay sa ating Diyos ay buhay. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat. Aming pinakamamahal na Panginoong Hesus sa iyong ginawang kabutihan sa aming mga buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po ay dadako mga minamahal sa ating monthly blood offering, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder June Dumondon. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. God bless you, beloved Elder, Brother Romay Benitez, Panginoon dakilang Diyos. Isang malakas na palakpak muli sa ating mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos. Praise the Lord. At tayo po'y dadako po sa ating monthly blood offering. Itong bahaging ito, mga minamahal ko, hindi ito po panghihingi mo ng mga minamahal ng offering, mga minamahal. Ito po ay voluntary, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ang sabi rito, sacrificial giving or monthly love offering. Represent a voluntary and sacrificial gift to God, given out of love, gratitude, and joy, rather than obligation. Hindi po natin ito obligasyon, mga minamahal. Kung mayroon muna tayong ekstrang pagpapala na tayo po ay pinagpala ng ating mahal na Panginoon, natin ang Diyos. Ito po, mga minamahal, magkaloob po tayo. Sapagkat ito, mga minamahal, ay isang voluntaryo lamang, mga minamahal, na ang sabi ng banal na kasulatan. Mga minamahal, tayo ang pinagpala, tayo po'y nakasunod sa bahagi ng pagbibigay. Ganap na po tayo, mga minamahal, binayaan ng Diyos. Basahin natin ang Ecclesiastes 5:19. Ang sabi ito,
bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa. Ito'y kaloob ng Diyos. Kaloob ng Diyos, mga minamahal. Yung galak, mga minamahal, na umaapaw sa ating puso, mga minamahal. May extra tayong pagpapala, magbigay po tayo sa ating malapang. Hindi po ito sa pilitan, mga minamahal. Ito po voluntaryo lamang. Burihin natin ating dakilang Diyos. At ito po ipapanalangin po, mga minamahal, ng ating beloved elder, Brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Puri nating pinakamamahal ang Panginoon at tunay po mga minamahal na napakabait at napakabuti ng Diyos, mga minamahal. At tayo po mga minamahal ay darako na po sa ating mga mahalaga pong announcement. Ito po ay nanggaling po sa ating Sisters Information, sa ating beloved daughter po ng ating beloved order preacher, Kuya Bubuinir, at ganoon din po sa ating beloved Ate Bainsnir. Wala daw po tayong meeting ngayon, mga kapatid. Praise the Lord. At sa lahat po ng gusto pong sumama sa follow-up, sa nagnanais po na sumama mga minamahal sa follow-up, ang ating follow-up mga minamahal sa ating mga hinayuan mga minamahal, ito po ay magaganap ng every Tuesday, Thursday at Saturday. Kaya nila po kung sino pong gusto magpalista, mga nagnanais na sumama, ay kaya nilang po magpalista lang po tayo sa ating pong doon dito po sa Sisters Information. At ang Bible na rin po natin minamahal, mayroon na po tayong binuksang Bible study dito po mga minamahal sa Barangay Kalumboyan, San Carlos City, Pangasinan. Ito po ay every Thursday mga minamahal, ang start po ng ating Bible study. Nag-start po ito ng 2 p.m. ng hapon po mga minamahal ko. Sa lahat po mga minamahal ng mga yung pong maluwag ang oras, mga choir members, mga minamahal, mga kapatiran, mga adults choir, mga minamahal, na maluwag po kanilang oras mga minamahal na gusto pong sumama sa Bible study. Kainin lang po kung sino pong gustong magpalista. Pwede po tayong magpalista mga minamahal dito po sa Sisters Information mga minamahal ko. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal ko ay tuloy-tuloy na po sa ating regular na announcement.
ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, sa Pastoral House, mga minamahal, ang ating address, 157 Palaming Road, Barangay Mamarlaw, San Carlos City, Pangasinan, para sa mga gusto pong maglingkod sa ating mahal na Panginoon, gusto pong dumalo ng ating pong banal na panambahan, ng ating pastoral house. Ang ating address dito po sa Barangay Mamarlaw, San Carlos City, Pangasinan. At ang schedule po ng ating banal na gawain, ito po ay may nagaganap na pananambahan sa araw ng Miyerkules, araw po ng Biyernes, ang overnight prayer, at ganoon din po yung linggo, mga minamahal, ating general service. Ang oras po, mga minamahal, ang Miyerkules, ang umpisa po ng ating banal na gawain, ito po ay nagsisimula po ng 1:00 ng hapon at ito'y matatapos ng 5:00 ng hapon. At sa araw po naman ng Biyernes, ito pong ating pong magdamagang pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, pag-overnight, mga minamahal. Tayo po ay dumalo, mga minamahal, Friday, 9 p.m. hanggang 6 p.m. ng umaga na po ng Sabado, ang ating overnight prayer. At sa araw po ng Linggo, ang ating general service, ang ating oras, mga minamahal ko, ay 9:00 ng umaga, at ito po ay natatapos ng 3 p.m. onwards, mga minamahal. At sa ating mga kapakanan po ng ating mga baguhang kapatiran, yung pong lagi pong sumusubaybay sa ating banal na gawain, sa ating YouTube channel, sa ating Facebook, at i-type lang po natin, mga minamahal, yung pong mga bago lang po nakasubaybay, mga minamahal, ang ating pong banal na gawain. I-type lang po natin, mga minamahal, at i-follow po natin, mga minamahal, ang ating live streaming, ang ating pong website, mga minamahal, San Carlos City, Pangasinan, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, mga minamahal, wag po natin kaligtaan na tayo po, mga minamahal ko, ay manood po ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Channel 4, PTV4. Dito po natin mapapakinggan, mga minamahal, yung pong mga pangangaral po ng ating minamahal na Evangelista Willis Estrada, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Ito po, mga minamahal ko, ay mapapanood po natin, mga minamahal, araw po, mga minamahal, ng Sabado, 10 p.m. hanggang 12 midnight. Purin po ang dakilang Diyos. At ganoon din po, mga minamahal, wag po natin kaligtaan, mga minamahal, ang ating radio program, ang Jesus Miracle Hour. Sa pihitan po ng ating mga radyo, ito po ay sa Iimban, mga minamahal. DCME Iimban. Sa ganap po ng 10:30 ng gabi, at ito po, mga minamahal, matatapos po ng 12 midnight, mga minamahal, ang ating pong radio program. Purin nating dakilang Diyos, sa lahat po ng ating mga kapatiran, may mga suliranin, may mga problema. Kindly lang po, mga minamahal ko, mayroon po tayong prayer and counseling. Lumapit lang po tayo sa Sisters Information, ating beloved daughter, ating Kuya Buboy Nir, ating Vines. Tayo po, mga minamahal ko, ay sumangguni kung mayroon po tayong mga suliranin, mayroon po tayong katanungan. At nandiyan po sila, mga minamahal, na maglingkod po sa atin. At meron po tayong lihans pagkatapos po nating closing prayer, mga minamahal, lumapit lang po tayo sa harapan upang tayo po ay magpalihans. At tuloy-tuloy po, mga minamahal, ang gawain po ng ating mahal na Panginoon dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. 3 times a week, mga minamahal, tayo po nagdadaos ng ating pong isang linggong gawain, mga minamahal, dito po sa San Carlos, mga minamahal. Huwag po nating kaligtaan dumalo. Ang utos po, mga minamahal, ng ating ginagalang na ebangelista, mga minamahal, gusto po natin magmana ng buhay ng walang hanggan. Gusto po ng langit, mga minamahal. Huwag po tayong umabsent, dumalo po tayo ng 3 beses, mga minamahal, sapagkat ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig na salita ng ating mahal na Panginoon. At tandaan po natin, mga minamahal, ang paglingkod sa ating mahal na Panginoon, ang sabi ng banal na kasulatan, if a man is in Christ, he is a new creator. All things are new, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, tayo po ay binago ng Diyos, mga minamahal, ibinisa na tayo ng pagkatao ng ating mahal na Panginoon. Sa bahay, mga minamahal, hindi na po tayo pwedeng mag-short, hindi na po pwedeng tayong magsando.
tayo po mga minamahal ay may kabanalan sapagkat ang Diyos na tumawag sa atin ay banal mga minamahal. Tayo po mga minamahal magsuot ng may kabanalan mga minamahal sapagkat mga minamahal, anytime mga minamahal ko, dumating ang ating mahal na Panginoon, wala po tayong kabanalan, hindi po tayo sumusunod sa kabanalan mga minamahal, maiiwan po tayo sa rapture. Sapagkat mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, a perfect church without blemish and wrinkles will be brought to heaven. Ibig sabihin, walang kulubot, wala ating kapintasan, mga minamahal. So, magsuot po tayo ng mga kabanalan, mga minamahal. At hindi lang po yan, mga minamahal. Palagi po tayong magpuri. Palagi po tayong mag-ayuno, mga minamahal. Kung mayroon po tayong mga minamahal, tayo magpuri sa ating mga bahay. Tayo po, mga minamahal, magpatugtog ng mga makalangit na awitin para sa ating mahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, malapit na po ang pagbabalik ng Diyos mga minamahal. Tayo pong lahat mga minamahal ko ay kukunin ang ating mahal na Panginoon sa isang iglap mga minamahal. Tayo pong lahat mga minamahal ay maghanda. Kaya lagi po tayo mga minamahal, magsigasig mga minamahal na dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak muli sa ating mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos at tunay pang minamahal. Salamat sa tagumpay muli ng banal na gawain ng ating dakilang Diyos sa araw na ito mga minamahal. Na tayo pong lahat ibinigyan ng ating dakilang Diyos ng magandang kalusugan upang tayo po sama-samang minamahal puri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung wala na pong pahabol na mga announcement, at tayo po ay dadako na po sa ating pong pagtatapos at aking na pong tinatawagan sa ating closing prayer, ating beloved brother, Elder Romy Benitez. Amen. Praise the Lord.